Siguradong lakas at sigla sa Santon Plus Gold. Ang tibay ng katawan, buot solid, walang mahina sa bagong lakas. Gising ang buhay, walang may sakit sa bawat pag-inom. Santon Plus Gold, kapag nahuli sa liwanag ng araw, narito lang siginhawa't lakas. Wala nang lungkot, wala nang pagal, pats ka ng buhay. Santon Plus Gold, lasa't sarap, dalay sumigla, pagsubok ng dami, ngunit walang sugat. Hirap ay iwanan, damay lakas sa bawat patak ng Santon Plus Gold. Ang tibay ng katawan, buot solid, walang mahina sa bagong lakas. Gising ang buhay, walang may sakit sa bawat pag-inom. Santon Plus Gold, kaya wag kang patalo sa bugso ng mundo. Santon Plus Gold ang panalo mo. Muling sisigla, babangong totoo sa pag-inom lagi ng Santon Plus Gold. Santon Plus Gold, Santon Plus Gold, Santon Plus Gold. Ang tibay ng katawan, buot solid, walang mahina sa bagong lakas. Gising ang buhay, walang may sakit sa bawat pag-inom. Santon Plus Gold, sa bawat pag-inom. Santon Plus Gold. Mga katropa, exciting dito! XFM, katropa mo! Ang nangungunang radyong pinapakinggan nyo. Mga katropa, kami nang bahala sa inyo. Sagot na namin ang kulitan at tawanan na palagi sa balita't kaalaman. Butenga ang ngiti mo, exciting dito. Saan man sulok ng mundo, kami ang katropa mo. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. XFM. Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Oras sa XFM Radio Patrol Iloilo alas 7:24.
Maayong aga sa inyo tanan mga suki naton nga matag palamati diri sa XFM 100.7 MHz sa FM band sa inyo sa Rima Radio nagapalayag ng palatuntunan Bullseye. It's a Monday, Lunes sa to sa ring pagparagad diri gihapon sa palatuntunan Bullseye sa XFM 100.7 Iloilo. It's December 15, 2025. We're on the middle of December. Tunga gid ni sang Disyembre and it's a payday. Pero kay katropang Alex Saspa and the rest of XFM Iloilo, ay bugto ng inorangos siya. Kamusta ang inyo sa ring Monday morning? Kamusta ang inyo sa ring December? Kamusta nang inyo sa ring ginapreparar para sa Noche Buena kag Buena Noche? Hambal sa DTI, 500 pesos nga Noche Buena for a family of 4 is already enough. Kasupot na ka mo da 500 pesos. Mga kauturan, taga-laghong hasta subong ni magpati sa taga-Department of Trade and Industry. You know, ladies and gentlemen, pwede makaluto sang 500 pesos nga pang Noche Buena. Hindi ka lang magpili sang imo sining nga lulutuon. Paigo-igoon mo lang. Kon kalo-kalo bihon dati, so be it. Kon pansit da karon, so be it. Kay kamahal na nga daan subong sa balaklon, cheese mo pa lang, babakal ka subong cheese, tagpila nga daan subong isa ka barita sang cheese. Cheese lang or cheese lang imo sining kanonin, di ba? Hindi gani himo ka sang ano bala? Ano gani na cheese stick nan. Para nga may pang Noche Buena kamo. Bakal ka soft drinks pagkatapos butangan mo lang damo nga ice para makatig-ab ka man lao. Good morning gid sa inyo tanan and welcome na sa palatuntunan Bullseye. Live kita nga naga-broadcast dari sa Villa Consolacion, Barangay Tabok Subaharo, Iloilo City sa Broadcast Center sang XFM 100.7 Iloilo. Manayanayang panahon dari karon sa syudad. Daw kanami sang butlak sang haring adlaw nagapatimaan ini mga abyan nga manayanaya man dapat ang ato sa nga panimuot today, especially sa mga nagatrabaho ang sweldo is 15.30 kay they are expecting something for today. Bangod man kiti pay day, sweldo, laban-laban sini karon sa gabi, ni gani buwas sa gabi ang mga mall sini nagadinaguso na. Ang ginapamakal sa tao, hindi mag-absent dara katropang Alex. Number 1 dara is cheese. Number 2, ang hilimuon sini nga pasta o kon spaghetti. Laban-laban naragin na mo mantika, ahos, bumbay, ate laban-laban may istaka na sa may mga inogbakal. Sa mga wala inogbakal, amo nang ginasinin naton paninguha lang kita. Be contented kung ano lang masarangan naton. Kay budlay man kuno sobra nga mag-ambisyon. Kay nga, ang imo sini nga padulungan, bumbay lang gid. It's 7:28 sa ato sa nga pagparagad dari gihapon sa palatuntunan Bullseye. Pwede ka mo makapadala sa inyo sa mga mensahe, greetings. Labi na gid ang mga informations nga inyo na monitor in your area. Paki-PM lang sa amon dari sa XFM Iloilo. Agud to nga mahatagan nato sa nagakaigo sa nga attention. And you can also react ang inyo sa nga mga opinion kag reaksyon sa mga issues nga to sa pagatalakayon dari sa palatuntunan Bullseye. I-comment lang ina sa ato sa nga live Facebook streaming dari sa XFM sa XFM Radio Patrol Iloilo kag XFM Iloilo 100.7 nga mga Facebook pages. Sa tanan nga nagamonitor sa aton worldwide, nationwide, province-wide, region-wide, city-wide. Good morning gid sa inyo tanan. Ini nang palatuntunan Bullseye upod sa gihapon sa inyo sa nga katropang Josil Banyas. Sa mga nagapahuna sa nga mga balita kag informasyon, padayon subong ang deliberation sang Bicameral Conference Committee sa 2026 budget. May gabna General Appropriations Bill amo nang gina-reconcile subong sang magtimbang panalgan sang Kongreso, the House and the Senate. Ang differences sa preparation sang House kag ang iya sang Senado kay ti hindi sila magkapareho sina sang presentation. May mga differences gina as to mga buhina ng pundo, gin-realign to other departments. Ang mga katulad sina gina-reconcile ina sang Bicameral Conference Committee. Kabay pa nga wala lang sang unprogrammed funds. Unprogrammed sining appropriations kay amo ina
ang source mga biyan, number 1, sang korupsyon. Kabay pa nga wala lang insertion nga matabo. Ang insertion kinanglan nga maisa-isa ini sang Senado kag sang House, sang BICAM. Agud to nga inang ginatumod naton nga mga insertions ma-notice, ma-delete at the same time kung hindi gid man tama ka priority ini mga abyan ang kuwaw ng pundo kagihatag sa mas kinanglan nga mga departamento. By the way, para sa inyo ano nga mga departamento ang kinanglan tagidhaw? Ang Department of Public Works and Highways in charge of the infrastructure projects. You know ang infra, the constructions sa naglanlain sila nga mga infra projects, amo ini ang may pinakamadasig sini nga nagahatag sang kapagsik sa aton ekonomiya. Amo ini ang nagapadasig sang umwad sa ato sa ekonomiya. Why? Damo job opportunities, thousands ang pwede ma-employ. At the same time, dako ang mga businesses nga mag-ulopen dira parehas abisang kalan-an, Tiangge, bisan ma-supply ka lang da ice water kag ma-supply ka lang da sang ice sa mga obreros, snacks, maka-provide ina sang dugang nga income sa mga individual malapit sa mga construction sites. Amo ini nga ang infra hindi man naton pwede gid nga i-defund abi nga hindi gid paghatagan pundo kay amo ini nagapapagsik sa ato sa nga ekonomiya. Problema lang kay damo gid ya kawatan yang basta infra projects. May mga ayo gid ya sang kickback, pagkatapos may mapalusot gid ya sa mataas ini nga presyo sang mga galamiton. Materials, for example, halin sa kabilya, semento, and iban pagin sa nga kinanglanon for constructions sa mga government projects. Halin sa flood control projects, pagkadto ikaw sa Taytay, Karsada, and mga flyovers and skyways. So, with that, ladies and gentlemen, gina-scrutinized ina karon sang Senado. Pero daw, may mapalusot gihapon. Daw may ara gihapon sang gusto magpalusot. Pero ari lang, ladies and gentlemen, ma-remind kita na sa inyo. Sinoong mahilig sa inyo nga magtanom sa mga cactus? Ang plural sang cactus is cacti. Sino sa inyo ang tanom bala sang mga cacti nga ginatawag ta? Bangod may isa ka species sang cacti, we call this as species nga iya sang cactus, ang peyote cactus. Ini mga biyan gin-classify sang Philippine Drug Enforcement Agency nga dangerous and with hallucinogenic effect. Maghambal ikaw nga hallucinogenic effect. Ini mga biyan ang magkakos sang hallucinations. Maghambal ikaw nga hallucination, ina mga biyan daw galupad ka bala sa heaven. Ang tawag nila bla, it's just like you are exploring the cloud nine. So ini nga species, ang peyote cactus, suno sa Philippine Drug Enforcement Agency, posible nga maabuso. Ini naga-contain sang mescaline. Ano ining mescaline? Ang mescaline naga-produce sang powerful hallucinogenic effects nga ini maka-severely damage sa ginatawag naton sa nga judgment and perception sang tao, maka-impair sang judgment kag perceptions. Ini ang makagamit, ang posible nga maka-experience sang intense, hindi lang simple, but intense nausea. Number 2, vomiting, dilation of pupils. Maghambal ka dilation of pupils, nagadako balang imo sini nga kalimutaw. Ang pula sa imo kalimutaw bala nagadilate katulad sang mga nag-terabyte, 1G sa mga illegal drugs bla. Kung naka-terabyte ikaw 1G, kita ninyo kung gamurahag ang mata nila bisan ka pala nalom na. Naga-dilate ang ila sini nga pupils. Ang itom sa imo sini nga mata naga-dako, naga-dilate. Ina mga biya, naga-dilate lang ang itom sa ato sini nga mata. Ang ato sini nga pupils kung ikaw
ara sa madulom nga lugar. Testingin nyo bala nga magkadto sa dulom nga lugar, kagulpi sugan ang inyo sila nga mata or tanawon ninyo sa mga espiho bla, ha? Kristal or salamin. Ina mga biya naga-dilate, nagadako because naga-adjust ang ato sila nga pupil para nga makakita kita sa madulom. So naga-dilate ang imo sila nga pupils kung ikaw mga biyan ang magtira sang peyote cactus. At the same time, you can experience headaches, palanakit sa ulo. Tingala ka nga kung mo do ay makotrang kaso kagilanat, sakit ulo ko. Why man ako sila nga ginagutom nga sakit ulo ko haw. Next, maka-experience ikaw sang muscle weakness. Magamal ikaw muscle weakness, nagapalang luya ikaw. Mamal nga ti daw, ga-inflame man ang akon sini nga bulsa kay may pinaldo man ko di sila nga 13th month, bonus. Pagkatapos yan nakapaldo ako sila nga kay naka-income, dako ako kwarta, tinga gapalang luya palawas ko ha. Basi naka-terabyte ikaw peyote cactus. And at the same time, ini mga biyan could cause possibly sang loss of motor coordination. Maghambal ikaw nga motor coordination, you can no longer control the movement of your body. Inang daw hubog ka bala katropang Alex? Naka 3 for the canals ka nang hambal sa mga naga-inom bala. Hindi lang kay 1 for the road. Kundi naka 3 for the canal ka na. Bangod kay you already lost control of your body. Hindi mo na mabalanse ang imo sining lawas. Amo ining mga na-notice nga mga simptoma sang Philippine Drug Enforcement Agency with this peyote cactus nga may mescaline. Ang epekto sang mescaline actually nagavary man inimo, hallucinations, illusions. Maghambal ikaw nga illusion, naga-illusion kabla ka tropang Alex nga it's as if you're flying high above. Pamatyagan mo daw si Superman ka, pamatyagan mo daw si Spiderman ka, pamatyagan mo daw si Wonder Woman ka. Nga may superpower ka bala, naga-illusion ikaw. In short, sa mga naka-terabyte sang peyote cactus, ini mga biyan similar ang effect niya sa mga illegal substance or drugs. Tikod yung imagine na nga naga-illusion ka, naga-hallucinate ka, and then ang distorted nga sense of body and altered perception of space and time. Daw ay ka na daw ay ka bala ga panumdom kun gabi kun adlaw. Pagkatapos pamatyagan mo daw imo na lang tanan malang espasyo katropang Alex. Daw mambal ka nga this is my private property. Daw ikaw na lang gid ang napanumdom mo ko galingon mo nang gid. So ini mga biyan kung nag-drive ikaw sa sasakyan, you already lost your coordination sa imo sini mga senses. Nag-hallucinate ka na, nag-illusion ka na, distorted ng imo sini nga sense of body. Daw ay hindi mo na makontrol. So what would be the thing nga matabo? Madisgrasya kagid. Di laban-laban mas 6 feet below the ground kagid. So ining mescaline nga ara sa peyote cactus gin-classify ini sang PDEA as dangerous drug under Republic Act 9165 or the Dangerous Drugs Act of 2002. Sino sa inyo nagasagod sini? Sino sa inyo nagatanom sini? Ihaboy nyo na. Kay basi balating halaga mo nga, bata ko ning siling ni ginakuyap. Ano ni natabo siniya sa bata ko ni siling sa bana ko, sa sawa ko? Na ano ni siling daw balunggay ni Permihaw? Way man siling ga inom, way magapanimaho ilimnon. Siya nga daw balunggay ini Permi. Nga gamuklat kag nagamurahag ang mata niya. Pamatyaga mo daw nakakita kakapri kag tamawo. Gali kay nakatirabyte na ka peyote cactus nga may mescaline, which is a dangerous drug classified under Republic Act number 9165. So paano ini gina-consume? That's why sa mga kauturan ta, sa mga ginikanan especially, kaya ang mga adventurous sini nga mga membro sang pamilya, ta mga kabataan nga, bebe, tistingan tabi. Na-notice ini sang PDEA, bangod, may mga ara na sila sa recoveries. May ara na sila sang
mga discoveries nga managamit sini nga while pa drug test mo katropa Alex ang makitaan sini kung sa dugo pa amoning mescaline which is a dangerous substance nga ini mga abyan ang regulated under the Philippine Drug Enforcement Agency sa idalom sa Republic Act 9165. So paano ini gina-consume? Ini gina-consume, number one, orally ingested. Bota malon sini, kanon mo, usapon mo. Ha? Pagkatapos, pwede man nga i-bukbukon mo. Ha? Form into a powder-like. And then, either i-consume nyo through gelatin. Iba na lakot nila sa mga gelatin, ilakot sa kape, ilakot sa, ano pagid na ganing may mga, panakot sila na katropang Alex nga mga, tawag na ito sila gani, ng bilog-bilog bala, no, tawag na ito sila, ng paborito, blan katropang ira, katropang beya bala. And then, pwede man, nga ini mga biyan, isimpon ninyo sa sigarilyo. Or ang iban siniginasimpo nila sa cannabis o kon marijuana or married chain. So, ang mga panigarilyo, pwede nila na ibutang ang powder substance halin sa peyote cactus and then amo ina ang ila sini nga sigarilyohon. Tingala ka lang, sa panigarilyo malang to siya si kuya to, si manong to ga panigarilyo malang siya ga mudlat matayaw. Bangod kay posible ginlaktan niya sang grounded o kon binukbok nga peyote cactus. So ang itsura sa peyote cactus makita nyo na sa ato sa ring live stream. So amo nang itsura daw ang kalimbawa siya daw kalabasa. Pero may mga ano ni siya may mga bukol-bukol bala pagkatapos ginatubuan sang daw dahon niya and then ang bulak niya ara sa pinaka buli niya bala kun sa kalabasa pa daw parehas lang sang kalabasa bulak pero ang bulak niya sini daw parehas ang bulak bala ng puti nga gina baby's breath hindi ang isa pagid daw gamay ining bulak niya nga white ang iya sini nga petals and then sa tunga niya ining daw parehas bala sa sunflower sa tunga niya is orange like so daw anong guaya daw kalabasa ugaling ang iya sini nga lawas may nagabukol-bukol nga nagagwa nga katulad mga abyan sang dahon pero lipot lang ni daw sungay kay kandi nga bagong gwa. So beware kamo basi kon may ara sinyo na ihaboy nyo na nga daan, patyan nyo na nga daan before pa man nga maka discovery ang inyo sining mga adventurous member of your family nga basi tulo testingan nila nya bebe hambal ka pidiya to nga delikado kuno ini pero maka ano ni maka hallucinate ako kag maka ilusyon ako ti ang epekto sa druga actually has hallucination man nang kag ilusyon mo tanawang iban sina kon matamaan sang terabyte bala just like sang shabu. Di ba nga pamatyagan na daw si mga superman sila, matungtong tay pagkatapos mag-dive, gali mo kuhay tubig tos dalom, kundi paktay kang bata ka. So delikado basi kon masubrahan konsumo ba ang magagamit sino. So beware, ladies and gentlemen, sa mga kauturan tahalong kamo kay basi bala ko, tingala lang kamo nga, may guan bala kag ang bata ninyo mag-addict sa ulihi bala because pangitaw na sa nawas mo what is usually consumed ginapangita sa ato sining nawas, di ba? Especially kon bored ka, ari naman bored naman damo bala ang mga nagpa-adventurar bangod kay bored ang iban sini tanawan nyo tong bata sa Fort San Pedro National High School kay bored gin-edit siya ang bomb threat nga iya nabasahan online pagkatapos ginpadala sa mga classmates kung nabulabog Fort San Pedro National High School ginpamangkot siya nga iho why pamangkot sa iya ululuhan sa mga teachers man mo kag police selling niya I'm bored you see tikon bored ka pagkatapos readily available kaya ara man lang ni ginabutang nyo laban-laban sa sulod sa balay ara man lang sa inyo sa mga tirasa or terrace, ara man lang sa tubang sambalay nyo, kag
mahibaluan ini sang bata nyo nga bored, ha? Mahibaluan sa bata nyo sini nga adventurous, maghambal nga, I'll try it. Di ano pa? Kundi disgrasyagid. So sa mga ginikanan especialmente, sa mga nagasagod, mahilig magsagod sini, sa mahilig magtanom sini, ha? Palihog lang gid, ihaboy nyo na ilubong nyo na ang peyote cactus because this is very, very dangerous according sa Philippine Drug Enforcement Agency because of the presence of mescaline substance. It's already 7:45 in the morning sa ato sa nga pagparagad. Ginadulong sa inyo sang Santhone Gold Coffee Mix. Amuning manami nga sangkap sa inyo sini nga aga. Agud to nga mainit-initan ang sulok-sulok ninyo, may nutrients pa kamo makuha, nakapangapi pa. Siyempre, di ba? With pure coffee beans and with an aroma of real coffee. Ha? Ang Santhone Gold Coffee Mix, ini mga biyan, mas bintaha sa iban ninyo sini nga mga ginapangapi. Kaya may collagen, kag may glutathione, at the same time, arada mangustin, ang palaya, malunggay, garlic, kag spirulina. Sino nagapangapi dira magluwas sabi kon Santhone Gold Coffee Mix ang inyo ginapangapi nga may mangustin, ang palaya, malunggay, garlic, spirulina, may ano pa, may collagen kag glutathione. Ti mamangkot kamo ano ang mahimo sang collagen kag glutathione sa ato sining lawas. Ang glutathione amo ni naga-detox sa ato sining lawas, nagalimpyo bala sa ato sining internal organs para mapagwa ang mga toxins nga mo ni nagakawat sa mga nutrients na gina-intake ta, and then nasulo nila. Wala sa nutrients makadto sa aton lawas. Kagamo ni sila nag-invade sa ato sining lawas that nagatake sa mga weaker part sa ato sining lawas or organs nga nag-cause sang balatian. Amo na tawag naton infection, sa sulod sa ato sining lawas. Ano naman yung ginahimo sang collagen? Nagapanami sa ato sining number 1, joints. Ang joints naton, ang iban sini is being attached by collagen. Pagkatapos, ang collagen nagaperform sa ato sining skin para younger looking. So kung na-detox na ato sining lawas, limpyo nga ato sining internal organs, that will manifest sa ato sining panit nga malimpyo man kag fair skin, or if not, mahumok, younger looking kag younger looking bataon, ang ato sa nga skin. So amo nang benepisyo nga mag-inom ikaw sang Santhone Gold Coffee Mix. Available ini sa suki nyo sa mga butika kag pharmacy malapit sa inyo lugar, kag sa clinic available sa Yes to Health Wellness Center sa A. Young Building, Yulo Street, atubang sa Midtown Hotel. Libre dira ang konsultasyon. Now, dire kita sa mainit nga isyo sa BICAM. Bicameral Conference Committee, 24 delegations, 24 members magluwas sa tawag natin sa ni Technical Working Group. Ining 24 ginabugusan sa 12 ka mga senador kag 12 ka mga kongresista. Sila ang evaluate, sila ang naga-check, sila sini ang nag-harmonize sa mga differences as far as budgetary requirements sa kada departamento kag projects. Now, ano ang pinaka-crucial sa sining BICAM? Ang pinaka-crucial, ladies and gentlemen, number 1 is the DPWH, number 2 is the PhilHealth. Anong issue sa DPWH? Number 1, ang ginaproponer nga mga budget para sa mga projects overpriced. Nagalabot 70% suno sa kay Secretary Vince Dizon ang overpriced. Now, my point and our point there is amo ini. Hindi bala nga ang NEP, National Expenditure Programs, is prepared by the Office of the President in coordination with the different government agency secretaries and officials. Diba? So for example, ang DPWH, there is aton sa Western Visayas, ang syudad sa Iloilo will propose i-construction sang structure, butang tabi taytay, or flood control na lang, kaya mo ng famous subong, ma-construct abi sila flood control.
So, ang flood control requirements, number 1, may mga metal sheets. Inang ginabugsok nila balang daw katulad balasang sin para mag-serving pensa. Number 2, kinanglanon dira ang kabilya. Number 3, kinanglan dira aggregates balas kag bato. Number 4, kinahanglan dira ang semento. At the very least, amo ni mga kinahanglanon. Tang iban sini mga support na malana. Pareho sabi, maubra ikaw da balayan, kinanglan mo da lumber or coco lumber or whatever. Pero primarily, ang mga ginadapat gid amo ni. 'Di ba? So karon overpriced ini up to mga 70%. Suno sa kay Secretary Vince Dizon. So ang pamangkot sini, ladies and gentlemen, number 1, gina-propose ini from the District Engineering Office. Supposed to be, ang ila sini nga recommendation is a product of consultation with the local government units. Ano ang inyo priority? Number 2, himuan nila ini sang program of works. Kung locally implemented, regional or district DPWH ang ma-implement, himuan nila program of works. Ang program of works, amo ini, ang nasaad kung pila ka simento kinanglan mo, pila ka kabilya kinanglan mo, ano nga size, and pila mga biyan ka aggregates, balas, bato ang kinanglan mo para matapos ang ina nga construction. And ang labor, etc., etc., amo ina maga constitute sang ginatawag nato sa nga budget for the contract. Amo ina mga biyan ang budgetary requirements for that project. Pamangkot sini, sa diin nagaumpisa ang overpricing, nagaumpisa sa nagahimo sang program of works, which is the DPWH city or if not, district engineering office up to the regional office, up to the central office. Ang culprit number 1 is the district office. Sila ang nagpasimuno sang overpricing nga ini. Kay kung may mga influences man high above, kung hindi magsugot ang district engineer, why kat may mahimo ina sa mga locally implemented projects. Pero tayo madalagkuan, central office ng gahimo. In short sini, ang mga tao sa sulod man ng sang DPWH, amo ang kosang overpricing. Kaya nga, mambalikaw overpriced, nagalabot mga 70% more or less ang overpricing sa bill of materials pa lang. Ang naga-dihon sinakag nagaubra sa program of works, ang taga DPWH. Question, ladies and gentlemen, anong ginhimo ni Secretary Dizon and the DPWH top management in order to identify individuals nga nag-obra sang overpriced nga mga program of works? Diba? They should be held accountable. Dapat sila pagsabton sang ila sini pagpanunto sa gobyerno mismo. Pagpanunto sa kaban sang gobyerno. Pagpalapaw sa gobyerno para magastuhan tapat ang gobyerno nga ang overpriced goes to sa mga buaya. Kung maghambal kita buaya, may mother crocodile, may father crocodile mo, may baby crocodile. Kamo na da magkategorize kung sinong mother, sinong father, sinong baby crocodile, o gani sinong si grandchild crocodile. So with that, ladies and gentlemen, they must be held accountable. Ini mga tao nga ini sa DPWH parehas diri sa aton. Kung may overpriced, kag may gin-overpriced nga project diri sa aton, sino ang naghimo sang program of works? May ginhimo ang secretary sa Department of Public Works and Highways as of now? Wala. Wala. May movement diri sa aton? Wala. May ginimbestigaran diri? Wala. Angot sini mga abyan. Mambal nga hindi dayon makuripon ni Secretary Vince Dizon. Initanan. May mga findings na. Initially ang ICI. Nga ini overpriced. Nga ini substandard. Gin-overpriced na. Gin-substandard pa. Yudi kakakya. Amo nang hambal nilang hindi lang ni grid, hindi lang ni dalok.
Hindi lang ni kasakon kundi ang pagkabaheng-baheng gid ya. Sobra-sobra na gid, ladies and gentlemen. Kay parehas ni for example, i-implo na niya ang presyo sang balas kag bato. Gina-generalize nila sa pinakamataas. For example, ang ginhatag sining ehemplo sa northern part of Palawan, Malaka ang aggregates o kon balas bato. Ang per cubic meter costings nagalabot sa 1,200 per cubic meter. Dari sa aton sa Iloilo, kalabot 1,200 per cubic meter. Ina mga biyan sa mga ginaling na nga mga bato. Ha? Galabot na ta 1,200. Pero kung ang gamito nimo is a combination sang balas kag bato, that only costs us mga a little bit more than 500 to 700 pesos per cubic meter. Damo suba di sa aton. Damo kitaya kayabahan di sang balas kag bato. Bato niya nga stone, hindi kay bato nga shabu. So with that, ladies and gentlemen, kung ginbutangan nila presyo da 1,000 pesos per cubic meter, that is highly overpriced. Because ang diri lang sa aton nga balas kag bato per cubic meter is ranging from 500 to 700 pesos per cubic meter. Hindi man tanan nga material sa ginagamit nila ang ginatawag naton sining ining ginaling bala nga bato. Di ba? May ara sang crushed stones mo, which is amo gid man ang presyo mga tag 1,000 to 1,200 crushed stones inagin pagi sa crusher. Pero kung ordinaryo nga balas kag bato, that only costs between 500 to 700. Mahal na. May ara kapag ani baklan subong 350 to 400 pesos per cubic meter. Why? Ti nagligad man lang kita na mangkot sa gabaligya sang balas kag bato mo. Kag nagahimo balas sang hollow blocks bla. Mamalti pila na bakal mo. Siya kung ako yung magbakal niya ti 400 pesos per cubic meter. Kung pa-deliver ko pa sila niya, kag malayo pa-deliveran ko siya 400 to 450 sila niya baligya nila per cubic meter. Tigin butang taga ni 500 to 700 per cubic meter, which is highly overpriced. So amo ina ang cost sang kickback. Amo ina kung paano nila ginatunto kita. Ti sinoong napinahan subong? Sino na imbestigaran? Or who were relieved from their positions in order not to influence investigation. So wala tuo nga kamot pati tiil ni Secretary Dizon ni dapat masikad ni para may investigaran ini tanan. Basi way may mabilin nga tao sa Department of Public Works and Highways if that's the case. Tiano kalimtan talang ini, pabayaan talang ni. That's the smaller version of the bigger anomaly sa national nga nagalabot trillion pesos. Dira ini tanan nagaumpisa. Kay magluwas nga ang nabilin nga mga 50 to 30 to 50% of the contract amount or ang cost sang proyekto, ginakuhaan pa nila na 10%, 20%, 50%, ay Diyos ko. Amo ini, nga bisan mangayo 25% ang proponent nga kickback, hindi gihapon ma-short ang implementing agency. Why? Ti overpriced by 70% more or less. Suno kay Secretary Vince Dizon. Dira ginakuha ang kickback. In short, kung overpriced by around 70%, ang mga proyekto, ang 1 billion niya gindapat dari sa aton, mga 300 to 400 million lang ang actual price ya sina. You see? Di nagkadto ang mga 600 to 700 million. At sa sa mga buaya, nga ang ila sini nga tiyan laban-laban may bulsa. It's already 7:59 in the morning. Sa ato sini nga pagpangaragad, diri sa palatuntunan bullseye. So, diskusyonan ta na karon kay may explanation si Secretary Dizon. This is, and yesterday was a special deliberations of the BICAM. Why? Sa BICAM, supposed to be nobody is allowed unless you are a member of the Bicameral Conference Committee to sit in. Wala. It should be congressmen and senators to discuss and harmonize the budget. But yesterday, Secretary Dizon of the DPWH was allowed to sit in and explain
as far as the DPWH budget is concerned. Now, dari kita na, ladies and gentlemen, sa PhilHealth. Ang PhilHealth, laging kuhaan 60 billion. Ang justification primero, plano nila ibutang sa Maharlika Investment Fund nga daw na alimunaw man kundi ina. Amo na supposed to be flagship program sang BBM administration. Ang masakit sinikong flagship program kay nagakaalimunaw. Ha? Waay ma-supervise, kag wala mabantayan, kag wala ma-execute sa mayong programa sa MIF. Maharlika Investment Fund. May invest ang gobyerno, matipon sa pundo, may invest ang gobyerno, and ang earnings will go to the government. Pati ang PhilHealth, kinuhaan sang supposed to be 89 billion. Pero 60 billion lang unang na turnover. Ang buwisit dari, bangod man kay contribution ini sa mga members. Hindi dapat ini pagpahilabtan sang central government. Ini mga biyan dapat aral sa PhilHealth, kaya ang PhilHealth naga-invest man. The most nga himunta ni sang gobyerno is buligan sang gobyerno sentral, sa national government, para magdako pagidang pundo, para nga ma-achieve ang ginatawag nga zero balance billing. Hindi na subong zero ang imo nga billing sa PhilHealth. Kay by package, may bayran kagid. Pero ang aim is zero balance billing. Tani, wala ka na bayran. Walk free ka na kung tani, just like in some other countries. Sulod ka sa ospital, mahal pa gani, gasto mo sa pagkaon, sang sa gasto mo, bayad sa ospital sa imo hospitalization. Paris magbata ka dito sa abroad. Magbata ka dito, especially kung through CS, cesarean section, nagalabot na tag $30,000 balayran mo. Pero walk free ka, bayran mo da, processing fee nga $1. You see? Pinagasto mo kon isa ka simana sa ospital sa pagkaon. Pamahaw panyaga panyapon. Bisan bakal mo lang nakaapol sa sulod sa isa ka simana, dako pang balayran mo sa pagkaon kaysa aktual na balayran mo sa ospital. And that is good as far as healthcare system is concerned. We are aiming towards that. Tikaroon ginkuhan 60 billion ang PhilHealth. Suno kay Secretary Ralph Recto at the time sa DOF, Department of Finance, prior sa iya sa niya appoint bilang Executive Secretary, the Little President. Nga gintingob ko no, iningin pangkuha sa naglanlain sa nga mga departamento sa gobyerno. Just like sa PhilHealth, ginkuhaan man ang PDIC, Philippine Deposit Insurance Corporation. Insurance ay nagamit ini sa mga depositors if in case ngang bangko magpanira, mag-declare sang bank run or mag-close sang operations, may ara batunon ang depositor of not less than 500,000 pesos per account. Ti dira kontani na intended. Ti ginkuripon ini sang gobyerno. Kay kuno, dapat sa naglalain sila nga mga projects. You see? Ginhimuan nila tiil. Karon sa PhilHealth, ang 60 billion, paano bayran sang gobyerno sentral? Ini mga biyan kaltason sa 2026 budget. Gobyerno nagrasar, gobyernong mabayad, kitang gasuffer. You see? How beautiful. Tampaon sang kamatuuran ang mga tao naghimo sang amoning nga sahi sang pag manipula. Tampaon istorya, hindi kita tampaon ta minanggaranon kaginimol ha. Tampa ya kay imol ya lipong kamo tampa sa minanggaranon nya tigahurma lang yang 5 mo katudlo eh. Karon, ibalik ini. Malakpak kita. Thank you. Nga bayran yun eh. Pero halin man gihapon sa amon, yudi kakak ya. Daw gisa kita sa mantika, tangaton na lang mismo mo. Daw mamoy ang kalimbawa ta. Hindi mo na pagbutangan mantika, gisahon mo lang sa iya tambok, daw mo nang gwata. Thank you but no thanks. Karon, ladies and gentlemen, gapamangkot ang mga miyembro sa PhilHealth who ordered, sino nag-order nga ibalik sa central coffers ang 60 billion sa PhilHealth? Because the time the Chief Executive Officer of PhilHealth was Emmanuel Ledesma Jr. Tawag naton si Monday. Si Monday,
siya sang una na ang PhilHealth Chief Executive Officer sang 2022 to 2025. Kay gapi namangkot kita, who's the culprit? Sin-odere ang nagbutang tiil sa kwarta sang PhilHealth, nga kwarta ina sa mga miyembro nga ginabayad ta kada bulan. Ha? Just for us to have an idea. No less than from the former Chief Executive Officer of PhilHealth when he was called at the time sa isaka investigation or query. Paano na-transfer ang 60 billion sang PhilHealth sa national coffers sang aton sila nga gobyerno? Here is former Chief Executive Officer of PhilHealth, Emmanuel Ledesma Jr. sa iya sila nga admission. Again, with regards to the 89.9 billion, because it's not only you, Honorable Senator, it's not only Honorable Rafi Tulfo. Everyone is texting me, calling me, saying, ba't hindi mo inisip yung health concerns ng mga tao, pera ng health yan, bakit mo ginagawa yan? Again, I want to reiterate to this Honorable Committee and to everyone here in this room, I received a directive, which emanated from a cabinet meeting led by President Marcos, asking me to remit the 89.9 billion. So like a good soldier, I am following them, You see, ladies and gentlemen, there was an order. And the order was handed down during the cabinet meeting headed by the President. Wala ni CEO at the time, Emmanuel Ledesma Jr. giningalanan. Pero ang nag-order sa iya is somebody higher than him. Nga i-remit ang 89 billion pesos sa central government. It was an order given to him during the cabinet meeting presided by the President. Do you think without consent from the President, what had happened? Ang natabo sila nga pag-transfer sang 60 billion of the 89 billion nga PhilHealth Fund to the central government? Wala consent ang Presidente? The order emanated at the time during the cabinet meeting presided by the President. So wala objection coming from the President? Ini man na pwedeng hutikan mo to si CEO Ledesma, parts, ang 89 billion mo na ibalik na sa central government. Ang 89 billion mo na i-remit, gali hindi ka ibalik, kaya hindi niya kwarta sa central government. This is our money, nga miyembro sang PhilHealth. Parts, i-remit na sa central government. Hindi man na pwede nga hutikan ng si CEO Ledesma at the time, Emmanuel Ledesma Jr., CEO ng PhilHealth. Because the order was given during the cabinet meeting. It was during the open meeting nila with the President. So in short, somebody told him, CEO Ledesma, remit the 89 billion pesos PhilHealth Fund to the central government. If it was raised by not the President, but with the presence of the President. So the President did not object. Wala mag-object ang Presidente. Hindi pwede yan. Kasi yung PhilHealth Fund, pera na mga members yon, diba? Kailangan manatili yan sa PhilHealth, diba? Because we're not able to achieve the goal kung gintukod ang PhilHealth. Especially with the implementation of the Universal Healthcare Law. Nga dapat zero balance billing ang tanan nga miyembro sang PhilHealth. And that's the ultimate goal of it all. Wala mo pa gani ma-achieve na. Package rate pang ina-observe na ton subong. For example, iguon ikaw karon tipos, typhoid fever bla. Kon lala imo typhoid fever, pila lang imo sining package rate, 25 to 35,000. If you stay in the hospital for a week, kaya mo nang necessary and required sining kalabanan sa doktor nga under observation kakag treatment. Sa imo pa lang hospital room, pila imong balayran magtag 2.5 per day. For 5 days na lang, abi. 2.5 per day for 5 days. And that is, pila? 12,500?
Ang imo pa nga doktor, kada visit siya, kung pilang rumo, amo man ang rate siya, that's another 12,500, that's 25,000. Your medicines, butang tamag konsumo, ikaw 1,000 kada adlaw, that's 30,000 pesos. Ha? Ti karon kung 3 doktor mo. Ha? Dugangan mo sang 25,000, that's more than 50,000 pesos at the very least. Package rate mo 25,000 na, you will be shelling out 25,000 pesos from your own pocket. Yet you are paying premium sang PhilHealth. Hindi mapa-increase ang PhilHealth ang package rate heading towards zero balance billing. Bangon kay ginkuha sa central government ang pondo. Now, who ordered? Somebody from above. Sino ang mataas sa Chief Executive Officer sa PhilHealth? Number 1, the DOH Secretary. DOH Secretary. Who's the DOH Secretary at the time? If I'm not mistaken, it was Secretary Ted Herbosa. Do you think Secretary Ted Herbosa mamato-mato without the consent of his immediate superior? Who's his immediate superior? The appointing authority. Who's the appointing authority of the secretary? It's the president. Ladies and gentlemen. So, anyway, the concurrence also of the Finance Committee. Sino ang nagabugos ang Finance Committee? The Department of Finance. The Department of Budget and Management. The Commission on Audit. The National Treasurer. Amo ini sila nagabugos ang Finance Committee. Without their consent ini, wala nila ginbalabagan ini. As a good soldier, hambal ni Chief Executive Officer sang PhilHealth at the time, Nandi Ledesma Jr., siya as a good soldier, I follow the order. You see, ladies and gentlemen, ano manghinaw pa kita? Mas klaro pa na sa siga sang adlaw. Who's the one responsible for this mess? Sinong responsable? Where the money goes? Di nagkadto ang 60 billion sang PhilHealth. Keberan ta na subong, diin gingasto ina. Ano nga proyekto ang gingastuhan niya? Right now, nobody could explain. Wala sa may maka-explain kung din gindala ang 60 billion sa PhilHealth. Gindala ang masobra 100 billion sa Philippine Deposit Insurance Corporation o kon PDIC. Ti ang tanan nga pinangkaw-kaw to, bayaran sang gobyerno na because there was already an order coming from the Supreme Court that the transfer of funds from PhilHealth is deemed to be inappropriate, short of saying illegal. Ti di nagalin ining PhilHealth fund. Number 1 na sa excise tobacco taxes, sa sin taxes, dira na kag supposed to be ang sin taxes under the law, the Universal Healthcare Law, it should be remitted to PhilHealth agud to igasto para sa benepisyo sa mga miyembro. Who's responsible? Hambalon ko pang pangalan. Because the order emanated during the cabinet meeting presided by the President. Wala ginmuno kung sino ang nag-order but with the presence of the President. You see, ladies and gentlemen, it's already 8:13 in the morning sa ato sining nga pagparagad sa palatuntunan Bullseye. So there you are. At least klaro kita sa PhilHealth, ladies and gentlemen. Kung natabo ini sa PhilHealth, and it was divulged by no less than former CEO of PhilHealth, Emmanuel Ledesma Jr., what happens to other funds? What happens to the MIF funds? Or the Maharlika investment funds? Ano natabo? Where the money goes? Where the money goes sa 130 billion pesos nga 2 tons of gold nga binaligya? Diin ato ginbutang, din ato nagkadto. Ladies and gentlemen, kay tigin baligya lang for the sake nga makabaligya o kamon. Debla? Mayo pa magplano, sinisikat ro pangalis sa pamilya niya, hindi ko anay mangutang sila nga kung wala ako sang butangan nga project, kay matunaw lang ina, kay dugay-dugay, ibakal ko sang ice cream. You see, ladies and gentlemen, good morning, anay, kay Ma'am Idna Puray, kay Emily Altiliero, Darasaniway, good morning, kay Ma'am Hermite, good morning, yid, kay Tristan Wayat Gulay, good morning, kay Franz Bracamonte Pareño, good morning, kay Ma'am Aloha Bueco, good morning, kay Mr. Perfecto Franco Jr., Sir, good morning,
Sakay hambal ni Mama Luhaboy ko, good morning kay Miga Eunice Gumban kay Ma'am Kizona Ramen. Sa kay Romy Taliti Pedregosa, sir, mayad nga aga. Nagapamati ako permi, labi na kong nami ang ginatakal mga balita. Salamat gid, ha? And thank you for listening. And also, hambal ni Romy, Katroban Josil, ginatamyaw ko belated happy birthday. Sinablos ko kahapon si Rachel Joy Anzures sa Balabag, Santa Barbara. Sa kay Rachel Joy Anzures, belated happy birthday. Sa kay Ma'am Lourdes Tixon Gayoso, good morning. Sa kay Celsa Balenia Malones, good morning. Kay JLC Caro, musta ng Barangay Lunoy ito? Daw ay paghapon matalupang danto ni Mayor 𝐁𝐂𝐃 Calvo. Sa kay Rhea Lial niya, happy Monday Katropan Josil, God bless you always. Please greet my nanay, happy 93rd birthday. Wow. Dugay-dugay centenarian ba? Wish her good health always. Thanks for everything, nanay. I love you always, nay. Sa kay nanay ni Rhea, dara sa Haniway. Kagi ko to nagligad eh. Happy birthday on her 93rd birthday. Ang aton sini nga wish ka tropang Alex, tani makalabot kita mo na nga edad nga hindi lang mag-uli anon, no? Dili ba maggulay? Happy birthday gid, ha? And sa kay Faith Yap, good morning gid. Kay Beb Libuon, good morning dara sa Haniway. Sa kay Ma'am Deli si Balius Galida, Ma'am, good morning. Kay Ma'am Lolita Librandon, the rest of the teachers of the Haniway National Comprehensive High School, and the rest of the members of the Forza Assault Team sa Pamilya Katedral dara sa Haniway, good morning gid. Sa kay Egle Belnas, sa kay Architect Pupot Huliesa, dapot kamusta na pot? And happy birthday today gali sa kay Electa Joy Solyurin. Joy, happy birthday, and may you have many more birthdays in the years to come. Halin from Forza Azul Team. Sa kay Sherwin Marcuwi, good morning. Hambal ni Rhea, maayo na lang, wala ko gabayad, PhilHealth ko ba? Pero ginapamandatory na sa amon nga mga OFW bisan ay na kami beneficiary da. Amo gid man ang requirement subong tani halungan man sa ato sa nga central government. Hindi nyo bala paghilabti ang hindi inyo. May inyo man, hindi nga ang inyo gid ang amon inyo pa. Sa kay Lucille Capio, nga mayong aga, sir, kag sa XFM staff, kag sa tanan nga nagapamati. God bless us all. Salamat gid, ha, sa kay Lucille Capio, labi na gid sa mga taga Leon kag pamilya ni Lucille. It's already 8:17 in the morning sa ato sining pagparagad. Ma-post kita na for some commercials. Mabalik kita sa dugang sining mga balita kag informasyon diri gihapon sa palatuntunan Bullseye. Kay mainom kami anay kape ni Katropang Alex. Dabitin kag ng Santon Gold Coffee Mix. Abi mainom na makita Premium D3 kag Santon Plus Coffee Mix. Duha ni ka mga kape, tatlo ni tanan ang variants sang kape, ha. May kape for all nga wala coffee beans, wala sang caffeine. And that is Santon Plus Coffee Mix. Pwede mga kabataan, parang they belong also bala. In man sila sa mga nagapangapi, pero wala iya kape, wala iya caffeine, ang ila iya kape, wala coffee beans. Kaya ang unod, moringa powder, soya powder, kag mangosteen powder. May ara pa, nakuha ikaw nga benepisyo kag sustansya, may isoflavone kag lecithin nga nagapa-activate sa brain functions, at the same time nagabulig sa mga kababainhan para nga mabalanse hormonal imbalances kag sa mga kalalakinan para mapunggan ang paghubag sa prostate. Sa Premium D3 Coffee Mix naman, you can taste the power of the sun in a cup. Kay may vitamin D kag vitamin D3 ina. Ang vitamin D3 nagabulig pa sa insulin sensitivity kag nagapanami sang digestion. May virgin coconut oil nga may antibacterial kag anti-fungal kag antiviral effect, plus malunggay oil nga isa sa mga properties sa dira nagapanami pagid sang ato sining kutis o kon skin. Kag ang sweetener stevia pwede makainom pati ang mga diabetic kag conscious sa ila sa nga blood sugar level. Mabakal nyo tanan sa suki nyo sa mga butika kag pharmacy malapit sa inyo lugar, kag mabakal nyo man ini sa clinic sa Yes to Health Wellness Center sa A. Young Building, Yulo Street at tubang sa Midtown Hotel. Libre dira ang konsultasyon. Bukas ang clinic from 9 o'clock in the morning. Oras sa XFM Radio Patrol Iloilo, dinadulong sa inyo sang Windsor Play and Win sa windsor.ph. It's already 8:19 in the morning. XFM. XFM. Yes to health!
Ikaw ba ay may iniindang karamdaman? Ano ba ang dahilan kung bakit tayo nagkakasakit? Ano ba ang gagawin para maiwasan ang mga karamdaman? Ating pakinggan ang programang The Secret of Health. Ating pakinggan ang ating Doctor of Naturopathy. Welcome sa programang The Secret of Health. Ito po ang inyong bantay kalusugan, Dr. Remelito Uy. Pag-usapan po muli natin ang mga sekreto upang makamit ang malusog na pangangatawan. Atin po muling pakinggan ang sekreto ng ilan sa ating mga kababayan kung papaano nila nakamit at napapanatili ang pagiging healthy. Samsung Plus Gold. Anong autism? Unang na-detect sa akin sis, tapos meron na naman fatty liver. Meron din po akong emphysema. Marami po ako naging sakit talaga sa totoo lang. Tagal-tagal po rin naghihirap. Yung nag-try ako sa loob ng buwang, ginamit ko yun. Santon Gold, no? Pakiramdam ko, walang namamagana rito sa kanang bag. Nawala rin po yung hingal ko. Sabi ko sa pag-inom ko po ng Santon Gold, na-test ko na rin po yan dyan. Nakaramdam ako ng ginawan. Samsung Plus Gold. Ang sikreto ni nanay, araw-araw umiinom ng Santon Plus Gold. Sa isang buwan na paggamit ng Santon Plus Gold, nawala ang kanyang hingal dulot ng karamdaman na emphysema. Ano nga ba ang mayroon sa Santon Plus Gold na nakakatulong sa ganitong karamdaman? Ang Santon Plus Gold ay may sangkap na standardized extract ng garlic na nangangalaga sa pagkakaroon ng malusog na baga. Ang mga bioactive compound ng Santon Plus Gold, kabilang na ang alisin, ay nagtataglay ng anti-inflammatory at antioxidant properties na nakakatulong upang bawasan ang pamamaga at oxidative stress sa respiratory system. Ang anti-inflammatory properties din ng Santon Plus Gold ay tumutulong upang mapagbuti ang tungkulin ng baga sa pamagitan ng pagbabawas ng pamamaga sa daluyan ng hangin na ginagawang mas maalwan ang paghinga. The Secret of Health. Huwag hayaang masira ang iyong baga. Ugaling uminom ng Santon Plus Gold araw-araw. Vision Next. Marami na ang natulungan. Malaki ang pasalamat ko sa Vision Next Plus Capsule. Ito lang talaga ang nakatuno sa aking teredyum. May nagsabi kasi na kailangan ko magpa-opera para matanggal ang teredyum. Takot ako talaga. Bago ako nagdesisyon, sumubok muna ako sa Vision Next Plus Capsule dahil may nagsabi na effective daw yun. Nag-try ako for 2 months, Elsa sa panahon. Vision Next. Epektibo. Subukan mo rin. Vision Next Plus. Mabibili sa mga butika. Alam mo ba na hindi lang baga ang napipinsala kapag ikaw ay naninigarilyo? Ang paninigarilyo ay matagal nang kilala na nagdudulot ng sakit sa puso at kanser sa baga dahil marami at puno po ito ng nicotine. Gayunpaman, maraming tao ang hindi nakakaalam na ang paninigarilyo ay maaari din na humantong sa pagkawala ng paningin. Ayon sa mga pag-aaral, pinapataas ng paninigarilyo ang panganib ng pagkakaroon ng age-related macular degeneration, katarata, glaucoma, diabetic retinopathy at dry eye syndrome. Kaya napakahalaga ang pag-inom ng Vision Next Plus Soft Gel araw-araw, lalong-lalo na kung ikaw ay mahilig sa pagsisigarilyo. The Secret of Health. Tinutulungan ang ating mga mata ng mga antioxidant na matatagpuan sa Vision Next Plus Soft Gel upang maiwasan ang labis na pagkasira sa mga maliliit na ugat dulot ng mga chemical na nakukuha kapag ikaw ay naninigarilyo. The Secret of Health. Mata ay ingatan, kaya huwag kalimutan uminom ng Vision Next Plus Soft Gel araw-araw. Samsung Plus Coffee Mix. Ako si Ann. Dati, hindi ako nagkakape. Pero nang masubukan ko ang Samsung Plus Coffee Mix, inaaraw-araw ko na siya. Masarap at nakakatulong pa sa katawan. Samsung Plus Coffee Mix. Kape na, gamot pa. Mabibili sa mga butika. Mapaagahan, tanghalian o hapunan man, masarap isabay ang pag-inom ng healthy na kape. Kaya uminom na ng Santon Plus Coffee Mix. Sa lasa at sustansya, mapapaibig ka talaga. Kagigiliwan talaga ng buong pamilya. Pwede kay lolo, pwede kay lola, pwede rin kahit kay bunso. Ito ang natatanging kape na siksik sa nutrisyon, kaya napakainam ipainom sa inyong mga anak. Puro natural, walang side effect. Ito ay mayroong mahalagang sustansya gaya ng protein, essential fatty acids, calcium, potassium, and folate na nakakabenepisyo at nakakatulong sa paglaki at pag-unlad ng mga bata. The
Secret of Health. Kung gusto mo naman ng mga pangpasigla at pangpagising na kape, subukan mo ang pinakabago na Premium D3 Coffee Mix. Premium sa lasa at hindi nakakakaba dahil ito ay pinatamis ng stevia. Premium din sa benepisyo dahil taglay nito ang vitamin D3. Pinapatibay ang mga buto at pinapatatag ang resistensya ng umiinom nito. Kaya pagdating sa kape, choose wisely. Mag Santon Plus Coffee Mix at Premium D3 Coffee Mix. The secret of health. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Ito po muli ang inyong bantay kalusugan, Dr. Remilito Uy. Antabayanang muli ang ating programang The Secret of Health. Maraming salamat sa pakikinig sa programang The Secret of Health. The Secret of Health. Yes to health! XFM. IBI syempre manzanilla. Pwedeng tulong sa ginhawa ni baby. Laban sa kabag at mabigat na pakiramdam. Ang haplos mo mami. Ginhawa ni baby. Kumpara sa kabag at mabigat na pakiramdam. IBI syempre manzanilla. Yeah, mommy. Para kay baby. Hanggang sa 4 years old. If symptoms persist, consult your doctor. Sa Arena Plus, mapapanood mo na ang favorite sports mo anywhere, anytime. Maging updated sa bawat galaw ng laro. Suportahan ang iyong favorite team and go all in. Join the Philippines' best sportsbook at arenaplus.ph. Awarded by Sigma Awards 2025. For more information, visit www.pagcor.ph/regulatory or email keepitfun@pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. Santon Gold Live Testimony. Agapito po, taga-Nara. Ang asawa ko ay high blood. 3 beses na siyang hospital. Ngayon, nag-ship sa Santon Plus Gold. Hindi na hina-high blood ng asawa ko. Santon Plus Gold. Bitin ka ba always sa kape mo? Bitin. Dahil ang kape mo ay sobrang ordinaryo. Wala kang nakukuhang sapat na benepisyo sa kalusugan. Dito ka na sa sapat at tapat. Santon Gold Coffee Mix. 66 sa antioxidant compounds mula sa mangosteen, moringa, spirulina, garlic. Plus, ang Santon Gold Coffee Mix may collagen at glutathione pa. Kaya't basta kape, Santon Gold Coffee Mix. Sa aroma at lasa, benepisyo at presyo. Panalo ka dito. Santon Gold Coffee Mix. Your extraordinary coffee. Kape na may taglay na anti-cancer. Introducing Santon Coffee Mix. Araw-arawin mong magkape. Sarap at benepisyo ng mangustin, malunggay at soybeans nasa isang tasa ng kape na. Santon Coffee Mix. Mas masarap kapag healthy. Santon Coffee Mix is now available in your leading drugstores. Vision X Plus. Marami na ang natulungan. Ako si Gary Nalios, nurse by profession. 1 week akong hindi nakapasok dahil walang tigil ang pagmumuta ng aking mata. Take lang ako ng Vision X Plus. Ngayon ay okay na. Salamat Vision X Plus. Vision X Plus. Epektibo. Mabibili sa mga butika. Sa Arena Plus, mapapanood mo na ang favorite sports mo anywhere, anytime. Maging updated sa bawat galaw ng laro. Suportahan ang iyong favorite team and go all in. Join the Philippines' best sportsbook at arenaplus.ph. Awarded by Sigma Awards 2025. For more information, visit www.pagcor.ph/regulatory or email keepitfun@pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. Isa ka certified user sang Evergreen Herbal Capsule. Ako si Kevin Gascon, taga Niuaniwaim lang Cotabato, 29 anyos. Damo ako nabatsyag sa akong kalawasan pero sukad naka-take ako sang Evergreen Herbal Capsule, mas nangin maayo ang akong kalawasan kag dawala ng akong sakit nga rayuma. Madamo gid nga salamat sa Evergreen Herbal Capsule. Evergreen Herbal Capsule, mabakal sa inyong mga suking butika. Premium D3, ang bagong vitamin D3 na mayroong VCO at moringa oil. Premium D3. Habang nagkaka-age tayo ay rumurupok din ang ating bones. Buti na lang madali na lang itong iwasan ngayon dahil sa Premium D3. Nakakatibay siya ng buto at nakaka-healthy din. Premium D3 ay pinapainom namin kay Lola everyday. Kaya tignan mo naman, alert na alert palagi. Try niyo rin. Premium D3, makatutulong sa kalusugan na may VCO at moringa. Mabibili sa mga butika. Mahalagang paalala, ang Premium D3 ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga pare boys, may good news! Dumating na ang Turbo! Ang pinakamalakas na dietary supplement for men. Ito ang supplement para sa mga lalaking tigasin. Tulong para laging ganado sa buhay. Turbo Dietary Food Supplement for Men. 100% effective. Subukan mo! Santon Plus Herbal
Soap. May antibiotic na pangdepensa sa mga germs, viruses at bacteria. Santon Plus Herbal Soap. Epektibo laban sa mga katikate at tuyong balat, tagyawat, an-an, buni at iba pang skin problems. Santon Plus Herbal Soap. Healthy beauty sa abot kayang halaga. Mabibili sa malapit na butika. Kung mamati ka sa XFM. Sang una, wala kumayo may nabalaan. Kung mamati ka sa XFM. Sang namati ko sa XFM, nabalaan ko ang meaning sang social distancing. Ari ka di, pero ang nobyo mo, ara sa iban. XFM. Katropa mo! Exciting! Sister Pain. Ako si Danny, isa ka bus driver. Upod tubig sa nawadlaw nga pagbiyahe ang Sister Pain. Hindi ko na daan malikawan nga magsakit ang abaga ang likod sa pagbiyahe. Ganit kita nga mga driver, mag-inom isang Sister Pain. Sister Pain. Tanggal ang pain. Fast and safe. Sister Pain. If symptoms persist, consult your doctor. Bibili sa mga butika. Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Oras sa XFM, Radio Patrol, Iloilo, alas 8:30. Bullseye! Bullseye! Padayon sa ato sa ring pagparagad sa palatuntunan Bullseye. Bullseye! We'll be checking sa report. Follow-up ini ni Katropa Romel Paclibar at Katropang Ira Espinosa. Masubo ini nga balita sa mga taga-Putotan kay buwas opening sa ila sining Iwag Festival bala. Ang Festival of Lights dira sa plaza sa Putotan. Pero may duha ka mga kabataan nga nalumos kahapon. Actually daw ang guwais ini daw nagsapa-sapa man lang daw katangkungan ini. Nalumos ang duha ka mga kabataan. Doon ako na ano ka dalom ining lugar napabayaan guro sa mga ginikana nila ini. Amo na kung kaisa gani hambal nila. Halong gigita kay basta gani tubig tendencies are isa sa mga tendencies na nga posible malumos ka, di ba? So daw ano kadalag ko ini mga kabataan kag daw ano kadalom ining lugar nga nalumos kag nga nakalabot sila sa lugar nga na. I-check tabing report sa kay Katropa Romel Paclibar na tabo ini sa barangay Amamaros, Pututan, Iloilo. Sa follow-up report with Katropa Romel and Katropang Ira, please proceed. Katropang Josel, live kita nga nag-report diri sa barangay Amamaros, Pututan, Iloilo. Sa diin diri nga lugar na tabo ang pagkalumos sang duwa ka mga kabataan, 9 ka tuig kag 13 anyos nga nagpaligo diri sa Dogin Quarry na di siya Katropang Josel. Dugin hakadan sang duta sang bako based sa information nga nakuha naton. Ang kalapadon niya siguro mga 50 by 20 50 by 20 meters ang kalapadon sa sining dopis pond. Tapos ang kadalumon niya hindi matungkad sang mga 12 ka pi. Abaw kadalom gali? Nga gintungkad sang barangay Tanod ni punong barangay Sibalyos gin dito naglumpat ning duha ka kabataan Katropang Josel. Mga alas 4 ko pasado kahapon nagkadto na dire sila, 5 sila ka mga kabataan. Ang una nga naglumpat ang 9 ka tuig. Paglumpat niya away na siya nakabutwa. So posible gin salbar siya sang 13 anyos. Why mag-expectar ang 13 anyos nga amo ni gali kadalom ang lugar Katropang Josel. So sang ulihi nga naglugdang na ang duwa, ang 3 niya ka mga kaupdanan amo to napangayo sang bulig sa mga pumuluyo diri kay ang lugar do ari sa tunga sa katalamnanan Katropang Josel. Siguro mga bulubanta naton mga 200 meters halin sa main road sang barangay. Kag do tago nga lugar ining fispan nga sunod sa kay punong barangay Sibalyos dugin kabkab ni siya sang bako. Kag gintambak posible kuway kita kahibalo kun diin gintambak ang ginkabkab dire kag wala makudalan sang tag-iya ang lugar kag wala makapahibalo
sa mga pumuluyo diri nga dalom na digali ang area katropang Josel. So kahapon gid salbar sa mga pumuluyo sa barangay Amamaros ang duha ka kabataan, pero sad to say nagtaliwan gid katropang Josel ang duha ka kabataan. So kung namo katropa Romel ang bilog na nga tubion nga porsyon na mga 12 feet or more ina ang kadalumon from alin sa kilid? Tunga-tunga niya may portion nga nabaw, pero ang natabuan ang ginumpatan sa mga kabataan dito gid ang portion nga madalom katropang Josel. Dindampi dira katropa Romel. Ang dito sa unahan ang pinakapunta gid. Sa may nagaputi na? Nga sako, yes. Okay. Dira sila naglumpat sa may sako. Daw tanerbag na siya siguro. Dira sila naglumpat sa ulihing hindi na da matungkad. So dito gintungkad kay na dito na to gintungkad kay na sang aton nga barangay tanod ni Kap sang mga 12 feet ni nga punta sang kawayan, no? Hindi pa matungkad. Kag siya mismo kahapon kay isa siya sa mga nag-rescue, ginlumpat niya. Ayan niya, hindi niya magadupa na siya bala, hindi niya pa matungkad. Kag dumay mga duwa ka sima naglumpat, ambal nila daw ga sakit ng dulongga nila sa pagsalom nila. But silingon nga dalom ang area katropang Josel. Para sa kasayuran sang tanan katropang Josel kung paano ginatabo, ari si punong barangay Praxides Sibalios Jr. ang punong barangay sang barangay Amamaros. Kap, si katropang Josel Banyas. Sir, good morning. Oo, Kap, good morning, gid Kap. Inang lugar da, sino nagapanagiyasin ni Kap man sang daw fish pond type? Why mati ang tag-iya kanyang lupa, sir, si mga pangan. Okay. Si Tatay Dudaya. Tapos ang may nag-report ka akon kahapon nga mo ko dyan natabo doon. Kahapon na tako gani kamaan nga may buho gali dyan. Ang buhol ka lupa ko dyan mga surumyon. Oo. Kaya mo daya nga nakibot lang gid ako nga mo dyan tabo kahapon. So baligin kuwari na ang lugar Kap si Balios. Oo, sir. Dugay na ina ginkuwari. Dugay na siguro, sir. Damol do ang tangkong kag ang mga hilamon di madamol doon. Silingon buhay doon Okay. Di nila ginbutang ang duta haw. Amula di ang sir ay ko ka makakabalo kadi ako din naging butang ang lupa. Oo. So kung namo why ka idea bisan ikaw da sa barangay Kap, why ka idea kung sang kasano nila ginkuwari na da ginkut-kutan ng lugar? Why sir, ito siyempre why matako ga agto dia sa area nga jagi may mo sa likod nga porsyon hindi makita sa highway sa main road. Malayo bali no suludlon? Oo, suludlon. Okay. Ano natabo iya sa mga kabataan? Layo balay nila dara sa lugar sa mga kabataan niya ini? Malayo sir, malayo ni sa pamalay. Mauing ni nga area mo. So nung natabo nga kalabot diya mga kabataan kapon labi na gid ning 9 kag 13 years old niya magutod daw? Hindi na sila magutod sir, bakit daw ang 14 years old na daya hinablos ka 9 years old. Hindi na magutod ha? Hindi sir, hindi na sila magutod. Okay. So anong plano nila maligo dara sa lugar? Siguro sir, nakita nila siguro nga may tubig. May imposible nga mga rigos dahil sanday. Kay why nila guro matungkad na da kung ano kadalom kapay nakibot na lang sila guro nga mo nagali kadalom sobra 12 feet gali ang madalom nga porsyon. Oo sir. Okay. So anong natabo Kap? Isa ka sa mga nag-rescue dito kahapon, mga anong oras gid natabo kag anong naabtan mo dira Kap? Pag-abot ko dire sir, may Christmas party kami kahapon. Yang pagtampo to gede na rescue na doon ang isa, ang 14 years old. Kaya ang 9 years old, buhay pa nga nga rescue anda. Kag makita, oo. Okay. Pero ang anong plastado? Sino una ka lukso sa ilang? 9 o kun ining 14? Ang 9 sir, la tong 14 nga to mo nga salbaro na daad Sige,
ano mo ko naging kupaan ka 9 years old. Oo. Hasta tanay hindi do ka penetrate nga magitakas. Ay siyempre madalo mo. Ano lunsay babae ning duha? Oo, sir, puro babae. Oho, hindi ka balo maglangoy ning duha kuno kapaw? Hindi, sir. Diyos. So, pag abot ni mo, ang una na rescue is the 14-year-old. At the time, conscious pa man ka pag rescue? Oo, sir. Ang 14? Oo. May Okay. ano pa kuno, gina-revive pa nanda. Pagkalabot no to sa tuwa-tuwa nga marapit na sa ospital, am do to, I don't... Pero na-rescue man dayon pati ang 9-year-old Kap? Buhay pa na sir ma-rescue ang 9-year-old. Abo. So kung na mo at the time, ano naglutaw ang 14-year-old una Kapaw? Galutaw pa siya? Ay na sa lakay ang kundi ang tatay kadi ang 9 years old, tanan naguna kalumpat diya kag ang utod diya. Tiya mo to na sa na ano ka ba mautod diya nakita dayon tanatong ano tong 14 years old. Kaya mo to giningagaw dara sa ospital, ti paglabot sa ospital to, amo to nga wado ma-revive. Oo. Dindam pick up na recover ang duha ka mga kabataan. Dindam pida. Dito lapit sa may ano man sir, sa may sako. Sa ginlumpatan lang nila dampi. Oo, sa ginlumpatan. Dapay ang 9 years old na malayo-layo gawa. Oo. Mga siyempre na ano do siguro ito damo na naglangoy bala nagsalom siguro sa gahulag-hulag siguro base ko naglakat sa ano gid sa tunga dampi. Oo. Mga ano oras gid Kap ina kahapon? Mga alas 4 siguro sir. Hapon nagali kon magamon na Pero damo gid man dara nagalangoy kuno Kapaw, naga-swimming? May ano gid man kuno sir ka prapamangkot ako to. Pero mga laki tanang nagalangoy. Kiti madalo mo no? Oo, madalo mo. Oo. So, ano ning duha ka mga kabataan yan Kap? Isa lang ni sila kabalay nga ginaistaraan? Hindi lain sir. Ang pagsampot mo rin sa covered court namon, ang 14 years old, yan lang sa likod ka tennis court namon. Oo. Tang isa ta na dito pa sa sulod-sulod. Pero may ideya ikaw Kap nga nakalabot sila dara. Anong plano nila? Ma-swimming gid man? Siguro sir, hurong doon mga surudlon na game. So kung mo pag-abot kahapon sa mga nag-rescue na recover dayon ng 14-year-old, mga pila ka minutos pa ka ma-recover ka pang 9-year-old? Mga tunga sa oras siguro. Sobra lang. So kung mo dunglay na gid yan, no? Unconscious na gayang 9-year-old. Oo. Pero gindalan pa ninyo sa ospital after that? Gindala pa sir sa sa ospital Gindala pa ka ambulansya Oo. So, ano ni Kap, ang mga ginikanan sini, kay balo silang naglakat kay nagkadto da mga kabataan nila sa information nimo, idea? Waay gid sir waay gid sila kabalo. Ay Diyos. Siguro na to ipa na da sa mga kabataan. Kap, galing kay tiwala sila magpalanugid, nga nagapalaligo, galing sila dra. Siguro sir, sa ako niya pag-intindihan mo gid ya. Ano ini Kap man? Part pa ni isang talamnanan? Oo sir, talamnan na diri sang una. Oo. Okay. Subong why natin may nagatala uma? Ang sa takas na may may palay ang diri sa ubos nga diri sa ingod sang kware nga wala na. Ano alagyan gid man na Kap ang kilid yaw? Hindi sir, wala sing aragyan di. Hurong doon nga sir Nga kantuan, no? Oo, nga kantuan. Okay. Layo ini ang distansya Kap sa balaysang mga kabataan, no? Malayo-layo sir. Oo, naghinagaray guro sila, no? Oo, do. So ining mga nag-swimming na magluwas sa duha abi, nagkanto dara kahapon kiti daw may mga upod pa sila. Isa lang sila ka puro-puro ginhalina na haw? Oo, isang kapamilya man na sila sir mo. Adios. Hasta tong tatlo nga tong watanda na Oo. Pero nalumos ka pa why sa may tawag na ton foul play. Let's say for example abi gintiklod o kon naglukso gid ya. Naglukso gid ya ang tong 9 years old gato. Ano nakasuksok sila bayo? Anong pastada? Nakasuksok pa bayo sir why nila ginuba? Why? Okay, first time nila kuno nakakadto dara Kapaw tong duha? Oo, ang sang tatlo ka kabataan niya upod nila bago lang kahapon lang gid sila kuno nagkadto diri. Tanan sila? Oo.
Guro batianan nila guro na solo istorya nila nga may atuto nami to languyano. Ito siguro, sir eh. Okay. So anong pangabuyan sang pamilya sang duha ka na patay kap? Oh, ay gitu pigado, mamapuro gid pigado. Sir, yang 14-year-old nga daw ay gaya ginikana na diya iti bulagay masanda ka sa asawa na kaday amo. Ba, subo ba? Yang tatay na lang kaday akaglula na kagtiyo naga sagot ka na. Pero first time ining natabo may nalumos da kap. Oo, sir. Amo pa lang nga bis nga natabo. So bangod sinikap, anong plano ninyo sa barangay para nga hindi na mapalapitan liwat sa mga kabataan bala? Paano ko na lang gani ni sir, ibiyahan lang namon din ka barangay official ko nga pakudalan na namo palibot. Oo. Kaya inform ko ana dya karon to ya ay ang nagkwari ka dya wa ito diya sir mo sa Canada. Ito yung tunan ko dya ginikana na dito karon kung ya masarang da nga ibulig. Basi pa man lang, no? Kaya daw may kulukwarta man yung tagiyagin sang duta ka na, no? Basi may mamot man sa pamilya sa namatyan bala. Amo gani dyan sir, istoryahan natin mayo. Pero ano may mga isda na daw, napamunita na daw? Why sir? Abi ko gani ginbuyan nila bala sang tilapia o kundi gani pantat? Sako niya pagkabati ka dyan, ginakonpigado blang tubig, ginapasuyupan na dyan ka tubig, ginaano sa tramnan. Baling purpose nila ngaway nila na daging tampukan is because nga kon magtigilinit kay may tubig dira, ginapatubig nila sa talamnanan. Oo. Ano ka tubod inakap or nasupot lang na sa ulan? Nasupot lang sir sa ulan. Why kanal inis palibot siya? May kanal man din sa palibot, pero gamay mo lang ang kanal dito, puro tramnanan dyan mo. So ang pamilya sa pakipag-istorya mo settled na sila kap nga ti nalumos to way bala sulon man mismo ti isadra tuntani na mga kabataan o nasa way bala. Oo. Ikon sa saway sir sa ginikanan way ti kontra nga. Bastante sa saway. Bastante sa saway. Kaso lang, sa time ko to kahapon, ang mga ginikanan daw ay kabalo nga diri sila makadtum. Kahibalo ka kap kung pila ni ka magulutod ang siyam ka tuig? 5 sanda sir. Ikapila ining siyam ka tuig kap? Amo daya ang agot nanda. Ay, sus kasubo ba? Kinagot pa. Ining 14-year-old. Tanala isa daya sir. Bugtong? Bugtong daya. Diyos. Sino ginaistaran niya kay daw bulagay sa nanay kas tatay niya sini? Ang lula na, tiyo na, kagang tatay naman eh. Ay, abaw. Masubo nga klase ka sitwasyon ni Kap? Yan eh. Ang gani na sir. At sige Kap, with that, salamat gid sa information nimo Kap ha? Sige sir. Thank you man. Good morning. Good morning. Thank you so much sa katrabaho Josel kay punong barangay Sibalios diri sa barangay Amamaros. So may portion gid man nga dalom, kung may portion nga nabaw. Kaso lang natabuan guro sa mga kabataan katrapang Josel. Nga ginlumpatan nila kay amotong lugar nga mahawan. Din sila nagagi dito sa punta o kondra sa ginaplastaran niyo? Dito sila nagagi. Sa pihak to? Sa pihak, oo. Inang ginatindugan nyo da, ano na da, iya katropa Romel? Karsada pa na da? Hindi, talamnan man. Bali naglatay pa kami sa kahon. Okay. Naglatay pa kami sa kahon. Part pa ni sang duta, sang ginkwarihan. So ang pihak niya ni, ang diri sa likod namon, talamnan gyapon, tapos kahon, may kanal. Kahon pa kadto sa main road sang barangay. Pero pwede ikaw makadiretso dara sa ginatindugan niyo halin sa mga nagatindog nga tao to sa may nagaputi nga sako? Pwede. Okay. Malatay ka des kahon? Diri ka maagi sa kilid. Diri pwede ka nakaagi. Kiti mga kahilamunan katropang Josel mo. May banas-banas diri sa kilid. Kahapon ginagyan nila. Pero siot gid man na diyan, di ka wala bala ginagyan. Kay may kabalungan, tangkong, mga dalupang. So mo ni. So dito sila nag-agi sa pihak nga portion dito sa may tindog nga babae, dito sila nag-agi. Tapos dito ang portion nga mahawan. Okay. So posible dito sila naglumpat kag wala sila mag-expectar nga ditong pinakamadalom katropang Josel. Kayang diri sa nasamputan sa natubangan namon diri. Ditong kad namon ni katropang era de. Nabaw. Taga din? Guro mga taga-hawak lang. Abi pa bugas katropang irabe para matakosta?
Hindi siya. Pila gani height chest na mga 5'5"? Mga 5'5". Lapaw pa siya Abe, testing ebe kon mo bugawi para matakos tabi kon tagadiin mo gid. Testing ebe lompat kay Ara man si kapitano? Oo, may pangrilipan lang kamo namon karon ni Kap para may bayo kapuli. Galing ang problema kay maski ano kuno kanabaw, hindi siya kabalo maglangoy. Amo nang pinaka masakit ka Tropa Romel. Bisan kabalo ka pa maglangoy kun kulbaan ka tapos kagid. Oo. So why mag-expectar gin istorya naton ang Iloy sang siyam ka tuig katropang Josel. Kailan kay do hindi siya katubang sa aton kay kada may mag-istorya sa iya dayon niya hibi dayon talikod kag maghibi katropang Josel. Kay why siya mag-expectar nga amo ni pagtabo sa iya nga bata. Dindamping balay nila Tropa Romel kay may puro-puro to sa punta to bla. Diri sa likod namon ang porsyon. Likod focus. Dito sa likod. Ang barangay Amamaros katropang Josel kun halin ka sa syudad sang Iloilo. Before sang rumbang pututan kita mo do may Santos da si Papa Jesus. Sa may dire na ding nga lugar. Sa may Buklod da? Oo. Okay. Dire na ding nga lugar liko ko before sang Santos. Liko ka sa tuo amo na ding barangay Amamaros. So sa sulodlon pa na di katropang Josel. So ang balay sang mga kabataan dito ya sa may nagatumpok to mga kabalayan sa may lapit sa barangay hall. So maangantad guro kun kadtuon mo di lapit guro to nga sa kilometros. At kalayo gali ka Tropa Romel mga 15 minutos nga lakat na. Oo, mga 10-15 minutos kun hinay ka maglakat. Natuipanan nila guro na ka Tropa Romel da. Buta mo sini may mga nakahibalo na. Kasi bala kon sa sugid-sugid lang hambal nga si Kwanto nag-swimming sila dito mo. Oo. Makadto tabi dito? Yes. Ang problema lang galing kay hindi kitaon sa karsada. Kay nalipdan sa mga kakahuyan. Oo. Ang karsada mo na da sa ginatubang naton Katropa Romel? Hindi, dire sa kilid sa may kahoy. I see. Sa kilid ko, bali sa tuo. Mga 200 meters pasulod. Oo. Mga 200 pa pasulod. Alin sa Barangay Road. Ati kalayo, kay maagi ka paskahon mo. Oo, maagi ka paskahon. Kag dito kagid maagi sa Barangay Road katropang Josel, kung magkanto ka di. Ang Barangay Road pwede masulod sa 4 wheels. Pwede. Okay. Pero malatay kas kahon pakadto da. Pakadto di malatay kagid sa kahon. Mga lapit 200. Ang lakton mo pa pasulod diri sa area. Pero kung dito ka sa karsada sa main road, hindi na dire kitaon katropang Josel. Kung mo dito posible makabata nag-agi sa main road, lapo sila to sa puro-puro sa mga pamalay to. And then sila nagdiretso sa ginumpatan nila. Yes. Dito sila nag-agi. At kalayo naglibot pa sila Katropa Romel? Oo, naglibot sila. Why sila magpang shortcut diri sa ginagyan nyo? Yes. Tapos sa ting lisensya nila nga mamatsoy, ang batsoyan nga gilisensyan ay okay. Posible nga nagdiri sila gaagi kay ang lisensya nila mamatsoy, ang batsoyan dito sa bypass road. Ang bypass road amo to sa punta to sa ginagyan sa salakyan. At kalayo pa na Katropa Romel. Layo pa. Pila ka metros na may 2 kilometro pa gina? Wala na. Mga 300 goro Halindera sa lugar. Tindugan namon. Atong lugar nga ginagyan, naga-green. Nga salakyan. Okay. Amo ning bypass road, lapos ni siya sa Mina. Amo na dang bypass road nga ginaagyan nimo bago nga shortcutan agi ka sa almost putotan pa na datag sakop daw agtambo putotan ang entrance kani sir Kap Amamaros gyapon. Amamaros. Ang lapos niya. Okay. Purog. Barangay Purog lapos niya. Tapos lapos sa Mina. Maliko ka sa to sa wala Mina. Oo. So nan sa agtambo agtambo Mina putotan. Putotan. Hindi na. Purog lang niya. Purog. Ginakas. Okay. Diri ang amo na ding bypass road. So dito sila sa bypass road gali mamatsoy. Maagi gid sila di. Okay. So posible nga na ang lisensya nila mamatsoy, naghahapit sila di kag maligo. Hindi ay nakadalinas lang Katropa Romel. Why mo kap mapamangkot ang mga upod kasi nakadilinas. Hungod gid nga maligo. Hungod nga maligo.
Pero of all people nga atong siyam katuig naguna lukso adventurira gid man klase bata to Medyo adventurira gid man to, Kap. Oo, kuno. Oo. Aresgada. Oo. Kay kun kaysa sa nagatinod danay pa kamo nga dalom ra dyan guro, dalom ra dyan ditaken. Oo. Pero gin testing base tinisting ay akong testing una ako lukso una. Oo, aresgada. Amo bala na? Oo. Try naton karon nag-eskwela tong mga iban nga mga upod ya, Kap. May klase abi ka tropang Jusel mo. Ati ko na mo kababata yaman ang mga kaupdanan niya. Oo, mga kababata ya. Ano ka ba ang tatlo to, Kap, mga pila edad? Siya ang pinakabata. Pero tong tatlo nga nakapuli ya mga pila edad niya. Mga diyan man siguro sa mga 11, 12. Ati ko May ba klase sila subong. May klase sila. Elementary pa lang elementary. Tong 14 anyos giskwela man, high school. Oh. So tiway sila mag-expectar katropang Jusel nga madalom diri ang area. So ang plano ni punong barangay si Balyos kudalan after nga makatapos sila kiti bayanihan system katropang Jusel. Nagaobra sila sang tulda sang pamilya dito pala sa pihak pa lang. Ang pihak, Kap, obrahan pa to ninyo. Una pa lang diri sila sa pihak. After nga matapos, masaylo sila to. Tapos bululigan nila kag kudalan diri ang lugar. Kay ang istorya to ginasang lolo sa akon nga way gidabig nagmuno ang tag-iya nga dalom gali na di. Ang lolo sang bata nga siyam katuig la katropang Jusel. Way gid sila balo nga ginkwari na da. Way gidabig Kap na ngayo naglisensya abi sa barangay nga mapakwari kami di. Oo. Din sila nagagi kung ginkwari nila na da katropa Romel mo nakadalo. Sa likod katropang Jusel galing ko may equipment dire hindi kitaon sa gwa. Okay. Kay ang utod sang tag-iya may hardware, may sand and gravel. Nga baligya. Oo, nga baligya. That's why nga may equipment sila nga naghakot dire. Tikon magamo na din sila nagagi nang lakto sila das talam nanan. Summer time roy. May dalan dira. May karsada gid. Access road nila ya pasulod sila propiedad. Oh, yes. Kun amo ang propiedad ni sang tag-iya, hasta dito sa Barangay Road. Oo, hasta sa Barangay Road ila propiedad, Kap. Pating rest house na ilang. Ang nila lupa. Kaya nagkwari sila yung surumyon gani mga surumyon gani. Pero nakalisensya man sila sa tag-iya yan. Wa amo di away ko kabalo. Kung nakalisensya sila. Ang tag-iya gyud duta ang di patay dum. Subali ang ano kadaya sir ang yang talamnan daw arkilado sang nanay ya. Na sang surumyon. Arkilado sang surumyon. Talamnan. I see. So amo na naging quarry nila. Amo na yung quarry nila. So ang ining sa front nga do rest house part pa ni sang pagisang duta. Isa lang ni mo. Isa lang ni. Lapad gali na. Lapad mga pila ka hektar, Kap. May hanayap kaling talam na nani. Mga sobra 15 hektaryas. Ay abaw. Hasta ginatulabo to sa pating dito sa may barangay hall. Ay, okay. Mga sobra 15 hektaryas. No, katalam na nan halos, no? Katalam na nan, no. Halos katalam na nan. Labot pa to sa may bypass road. Ano ba sa tao? Yung CLT na sa tao. Ay, see. So ginaplayan sang mga tao na lang. Yung nabilin. Amo na lang. Amo na bilin. So ginparkilahan sa tag-iya, amo ning mga surumyon ang nag-arkila. So sila diri ang nagkwari katropang Jusel. Ang surumyon amo ning may pamilya man abroad, no? Oo. Tong taga Canada. Okay. Base pa man lang kaluoy lang nila katropa Romel. Makabulig mo sila. Tod sa mga surumyon ang may hardware. Ate sige. Ang hardware nila dira man sa Mamaros? Diri man sa Mamaros ang ila hardware. Oo. Di sa gwa bala katropang Jusel magpapututan ka sa wala may mga naka-stockpile ang mga balas kag bato. I see. Wala. Mga truck may mga truck Kap. Ano lang hardware lang nila. Hardware lang. Kung mo hasta dito iya sa cross to sa Revolto to, Amamaros pa na dito. Amamaros pa. Okay.
Ang sunod nga barangay, anong ka? Rumbang na, no? Bali, yung sunod nga barangay, Amaros, tapos Rumbang na katropang Josel. Sa daw medyo likuon, da may mga talipapa, Amaros, pututan pa na da? May mga talipapada. Kap, no? Muna daw sa Migwa. May mga talipapada. Oo. Muna daw katropang Josel. Okay. So, pwede rin katropang era Espinosa, ini nga balita, ginadulong sa inyo sa Santon Plus Gold, Santon Plus Coffee Mix, Santon Vitamin C, Vision X Plus, Premium D3, kag Turbo Dietary Supplement for Men. Para sa XFM 100.7 Radio Patrol Iloilo, ako si katropang Romel Paclibar, XFM News. Darior, si katropa Romel Paclibaran, katropang Ira Espinosa. Aksidente daw, admitted naman sa pamilya nga it was an accident. Aksidente in the sense nga ang bata yan naglukso mo. Adventurira, gid man kuno klase bata, risgada bala. Kung ano gid ang mga nag-transpire while natakahibalo, pero siya ang una naglukso abi. And siya ang youngest so far. Siya man ang youngest sa 5 ka mga mag-ululutod. Tapos ang upod niya nga napatay, 14-year-old, relative yaman, susbugtong. Si nanay kag si tatay separated, ara sa kailula niya. Ara mas tatay ga istarda katiyuan niya. Amo nang upod sa balay. Di daw no bala kasubo ini, ladies and gentlemen. Pero wala sang foul play nga kon ano abi nga gintiklod or what, wala. Ina settled na as far as ang pamilya is concerned. Wala lang sila kahibalo ang mga kabataan nga madalom gali ang lugar nga ginluksuhan nila. Ang lisensya nila sa pamilya nila to, sa ginikana nila, nga makadto sila dito sa bypass road kay Mamatsoy. So naglakat sila siguro mga 2 kilometro. So paglakat nila, nakaagi sila dira. Pag-agi nila, adios. Siguro ti naginangkatanay nga malangoy bala. Una nga lumukso to 9-year-old, why sa maglaom nga more than 12 feet galing kadalumon. So hindi sa kahibalo maglangoy. And most likely natabo, hambal ni Kapitan, nga ang 14-year-old, kung mukha mo itong immediate relative ya, naglukso para i-rescue ang 9-year-old. Ang masakit, kay pati siya nalumos. Pag-abot sa mga nag-responder ng mga taga-barangay, ang 14-year-old, gaano pa, respond pa, resuscitate nila, first aid, while being transported to ospital, lapit ng ospital na sa Rumbang, isunod sang Amamaros, Rumbang na mo. Pero why kalabot iyas ospital na patay itong 14-year-old dead on arrival. Ang 9-year-old, dugay kang ma-recover mga 30 minutes after pa. Ti why na? Unconscious na sa ma-recover pagdala sa ospital, dead on arrival. So amo nang leksyon sa tanan, ladies and gentlemen, sa mga kabataan, balabaw, halong ka mo, labi na gid nga hindi ka hibalob la maglangoy. Amo na gani way kami kapabinturan ni katropang Alex maglangoy-langoy da kay por Diyos por santo ho. Bahala ka mo da. Bahala man nga hambalon yung buki kami. Ha? Basta hindi tamon maglangoy sa madalom. Luwas lang kon may ara sang gani. Katropang Alex, may ara sang gani. May ara sang vest, may life vest okay salom-salom man si katropang Alex to mga 20 feet down sa El Nido, Palawan. Pero kung why life vest, bahala ka mo da. Ambalan nyo lang kung manolo kon buki, hindi takon. Good morning gid kay Migo ta William Dakinan, kay Agustos Labios dere sa Lugta Lawanan TK, good morning. Sa kay Pastor Sendo Dolendo Mihi sa Baptist Student Center La Paz. Sa kay Pastor Bolsia, good morning sir. Blessings to you and your family. Sharing this verse of the day from Romans chapter 10 verse 17. Yan nagasiling. Consequently, faith comes after hearing the message. The message is heard through the word about Christ. God bless everyone. Again, from Pastor Rosendo Dolendo Mihi, San Baptist Student Center La Paz, sharing the verse of the day from Romans chapter 10 verse 17. Yan nagasiling. Consequently, faith comes after hearing the message. The message is heard through the word about Christ. God bless everyone. Thank you, Pastor Bolsa. It's already 9:03 sa ato sa nga pagparagad sa palatuntunan Bullseye. Ang time check inadulong sa inyo sang Santon Plus Gold Capsule
premium D3 soft gel capsule and Santon Vitamin C. Natawag na mo nini nga ultimate try. Bangon man ang Santon Plus Gold Capsule, may mangosteen, ang palaya, malunggay, garlic, spirulina, nagabulig agud to nga hindi kita magka-high blood, magka-diabetes, magnami aton digestion. Siyempre, upod dirang pagnami isang function sa ato sa nga mga body organs. Kay puno sa vitamina kag minerals. Because we do believe nga ang mga medical conditions, ginabatyag tabalatian, infections or whatsoever, dala ina sang kakulang sang supply sang vitamins and minerals needed sa aton nga mga organs. So punan naton sang vitamins and minerals para magpag-on aton immune system para hindi kita magmasakit. Kung magmasakit gid man sometimes nagapahibalong lawas ta, we need to adjust, we need to rest. Ha? And then ang premium D3 soft gel capsule amo ining pangdepensa ta sa mga viruses, bacteria kag fungi. Kay may virgin coconut oil, may malunggay oil kag may vitamin D3. Ang vitamin D kinanglanon sa lawas tay na para ma-attain naton ang mapag-on sini nga tulan di bla magabok. Ha? At the same time ang vitamin D3 nagabulig agud to nga magnami aton digestion kag para sa insulin sensitivity. Hindi bala magbungol ang aton sining response as far as insulin production is concerned. At the same time, ang premium D3, amo ni nga we have the power of the sun in a cup kon sa kape pa, and we have the power of the sun in a capsule. Kay may vitamin D para sa pagpapagon sa ato sining tulan kag ang vitamin C kinanglanon sa ato sining immune system daily agud to nga mapabilin nga mapagsik ang aton immune system. Mabakal ini sa suki nyo mga butika kag pharmacy malapit sa inyo lugar kag available sa clinic sa Yes to Health Wellness Center sa A. Young Building, Euro Street atubang sa Midtown Hotel. Libre dira ang konsultasyon. May mga program of supplementation yung gina-offer agud tong ma-meet ang kinanglanon sa inyo lawas. Agud to nga mag-ayo kita sa masakit kag hindi kita magmasakit. Amo nang pinakaimportante sa tanan. Well, sa ato sining pagparagad, istoryahan taman karon ang preparation as far as ang pagumpisa sang simbang gabi kag ang aginaldo mass. Anong kinalain sa aginaldo mass kag simbang gabi? Ang simbang gabi is siyempre from the word gabi bala gabi. Ang aginaldo mass is amoning ginasimbahan ta kada alas 4 kaganon. It's in 9-day nga misa kada 4 o'clock in the morning, or we call that as aginaldo mass, ang simbang gabi. Ang culmination niya sina is the mass on the 24th evening. Ini mga biyan ang kabahin sa ato sa nga practice labi na gid sa Roman Catholic Church in honor of Jesus. Diba? He was born, nagpakatao, nagpakamatay just to save us. Sa ato sila pala noblion ng mga sala, sa ato sila nga belief. And then, he rose again, and amo nang sa pangamuyo, and he seated at the right hand of the Father. Diba? So amo ni ang ato sila nga pag-honor sa iya sa Roman Catholic Church kag sa mga believers. Lain man niya ang pag-honor sa iban sila nga mga religious sect. But this is purely for Roman Catholic, and iban pagid sila nga mga sekta nga synonymous to that of the Roman Catholic Church ang ila sila nga practice. So maumpisa ina buwas. So we are expecting ang pagginutok sang tao sa mga simbahan. Diri sa aton sa Iloilo ang ginadugukan gid sini permi amo ang Haro Cathedral. Ang madalag ko nga simbahan sang St. Clement's, La Paz. Sa Haro te amo ning Haro Cathedral. May haraman kita dako nga simbahan sa Molo, amo ning St. Anne. May simbahan man kita sa Mandurriao nga dako sa Arivalo. 'Di ba? So puno-puno ini nga mga simbahan. Iya sang Romano Katoliko. Tawag naton to attend sang aginaldo mass. And in the evening, amo ining ginatawag naton nga simbang gabi. So damo ang tao, may mga security measures nga i-employ ang kapulisan ta. And hindi lang kamo magkatingala, kung mangin istrikto ang mga pulisan, they may implement sang ginatawag nga frisking o kung pagpangrikisa. Ina to ensure safety sa mga nagakadto dara. That not to hamper and hinder sang inyo sining and delayed
sa inyo sining pag-practice sa religious belief, but for the security of all. Ha? Baka by pa hindi lang manistis naman ng iban sining katropang Alex. Kay ang isa diri ka pinakadako nga simbahan ning Haro Cathedral, puno ina pati sa parking area. Ang ila sining parking spaces both sa front and side, sus puno-puno ina ang tao gaalalawas sa stadris karsada. Kapin pang iban sini gapanimprano kag nagapabilin anay sa Haro Plaza kay kanami standby dara sa Haro Plaza kay manayanayad ang lugar. Tapos may paliwansanan ikaw nga bibingka, may puto, kag iban pagid sini nga mga street foods and drinks arada. Ha? So we'll be having more updates sa ato sa ring pagparaga diri sa Palatuntunan Bullseye. Oras sa XFM Radio Patrol Iloilo, it's already 9:09 in the morning. XFM. Santon Plus Herbal Capsule, ang pinaghalong sangkap ng Queen of All Vegetable at Queen of All Fruits na Moringa oleifera at mangosteen, isang powerful combination ng prutas at gulay na may parehong taglay na napakataas na anti-inflammatory properties, anti-tumor, antibacterial, phytonutrients, vitamins, mineral na kailangan ng ating katawan para maiwasang tubuan ng bukol, maiwasan ang inflammatory disease at iba pa. Santon Plus Herbal Capsule na katutulong na ma-maintain ang kalusugan at maiwasan ang mga karamdaman. FDA approved. Mabibili sa mga butika. Santon Gold Coffee Mix. Ako si Stella. Ang bago ko nga paborito ng kape, amo ang Santon Gold Coffee Mix. Swak na swakid sa akong panabor. Di ko na kinanglan pa magbakal sa collagen kag glota. Bangod yara na sa Santon Gold Coffee Santon Mix. Gold Coffee Mix. Nagkape ka na, lalakas at gaganda ka pa. Flu, osteoporosis, cancer. Just to name a few. If your body's not getting enough sunlight, it weakens you. Your immune system can't keep up with the diseases the world is facing. But you don't have to worry, cause here comes Premium D3 Coffee Mix with steviol glycosides, mangosteen, and vitamin D3, essential in keeping the body physically, mentally, and emotionally healthy. Get Premium D3 Coffee Mix at your nearest leading pharmacy today and experience the power of the sun in a cup. Matamlay ba lagi ang katawan after kumain dahil kulang ka sa fiber at malakas sa puting kanin? Mag Santon Gold Herbal Tea, ang herbal tea na may malunggay na puno sa fiber at mas mataas sa mga nutrients. Turmeric na may taglay na anti-inflammatory properties at cinnamon bark na tumutulong sa pagbalanse ng asukal sa katawan. Santon Gold Herbal Tea, iwasan ang panghihina ng katawan dahil sa kakulangan ng nutrients at unti-unting pagtaas ng blood sugar. Mag Santon Gold Herbal Tea. Mabibili sa mga butika. Wow, gwapa ni Guro ay. Nami kutis, hamis. Miss? Ha? Oh, ma? Ikaw na? Oo, gwapa sa kunay. Tungod ni sang Clear Skin Herbal Soap. Clear Skin Herbal Soap? Oo, Clear Skin Herbal Soap nga makabulig protekta sa skin cells agud malikawan ng skin damage. Kag may aray ni sang 𝐿𝐴𝐿 with virgin coconut oil. Hala, tingala ko naghuben ka. Ay, oo ako paya. Kabalo kayo na yung Clear Skin Herbal Soap. Damo maninisang vitamin C, antibacterial na, antifungal pa. Gani para always looking young and fresh, mag Clear Skin Herbal Soap with 𝐿𝐴𝐿 and virgin coconut oil. Available sa mga butika. Ma, baklan mo man ko sina ha? Oo, baklan ta ka. Pero dali lagid bala. Diin tagali mabayad sa tuition mo. Oh, gali, diriyo. Ay, dali na. Ng buhay mo ngayon, baka tripong sumali sa laro. Subukan natin kay liligaya, kaibigan mo kahit saan anong oras. Madaming laro, sure ako na di ka mababagot. Yes sir, so Windsor tayo. Yes ma'am, so Windsor panalo sa ikot ng ruleta. Kamabago ang buhay mo. Yes sir, so Windsor tayo. Yes ma'am, so Windsor panalo sa pag-ikot ng letra. May chance na makuha ang swerte mo. Yes sir, so Windsor tayo. Yes ma'am, so Windsor panalo sa ikot ng ruleta. Baka
chance na makuha ang swerte mo. Masakit na pagregla dahil sa dysmenorrhea? Girl, di mo kailangang magtiis. Mag-Centon Plus Herbal Oil. Isang pahid lang sa puso, menstrual cramps o dysmenorrhea. No more! Centon Plus Herbal Oil. Ang pamahid na all-in-one. Sa presyong magaan. Centon Plus Herbal Oil. Gusto mo healthy ka? Gusto mo wala kang sakit? Gusto mo perfect shape ka palagi? Eh di simple lang, inom ka araw-araw ng Sunzone Vitamin C. Ang alkaline na Vitamin C. Bili ka lang sa pinakamalapit na butika. Sunzone Vitamin C. Ang alkaline na Vitamin C. Pa-diet na kubuwas ah. XFM. Katropa mo! Exciting! Sister Pain. Si Syran isang baybay Rohasi. Isa ako ka virtual assistant. Kung nagapangita ka mo sang pain reliever, diri ka mo sa Sesda Pain. Kadasig lang magpadula sang pain. Isa lang. Dula dayo ng pain. Sister Pain. Tanggalang pain. Fast and safe. Sister Pain. If symptoms persist, consult your doctor. Bibili sa mga butika. May sakit ka, di mo na alam paano gagaling, di na matagpuan. Isang subok lang nyo, siguradong lakas at sigla sa Santon Plus Gold. Ang tibay ng katawan, buhat solid, walang mahina sa bagong lakas. Gising ang buhay, walang may sakit sa bawat pag-inom. Santon Plus Gold. Kapag nahuli sa liwanag ng araw, narito lang si ginhawa at lakas. Wala nang lungkot, wala nang pagal. Hits ka ng buhay, Santon Plus Gold. Lasa't sarap, dalay sumigla. Pagsubok ang daming ngunit walang sugat. Hirap ay iwanan, damay lakasa sa bawat patak ng Santon Plus Gold. Ang tibay ng katawan, buhat solid, walang mahina sa bagong lakas. Gising ang buhay, walang may sakit sa bawat pag-inom. Santon Plus Gold. Kaya wag kang patalo sa bugso ng mundo. Santon Plus Gold ang panalo mo. Muling sisigla, babangong totoo sa pag-inom lagi ng Santon Plus Gold. Santon Plus Gold. Ako si Naldo, magsasaka ang kabuhayan ko. Pero minsan, di ko mapagtrabaho dahil sa arthritis ko. Lagi kong naririnig ang Santon Plus Gold. Okay daw talaga sa arthritis. E di sinubukan ko rin sa araw-araw ko na pag-inom. Okay talaga, nawala na yung arthritis ko. Santon Plus Gold. Mabibili sa mga butika. Santon Gold Coffee Mix. Si Stephen, isa ka office manager. Damo na ako natilawan nga kape, pero lain gidyang sabor sang Santon Gold Coffee Mix. Ang iya nga katambison, ang iya nga kaisog, kag ang iya ka aromatic, manami gid sa akon panlasa. Santon Gold Coffee Mix lang gid ang ma-recommend ko sa inyo. Mataas ini sa antioxidant properties, sila sang mangustin, moringa, spirulina, garlic, kag may collagen pa kag glutathione. Santon Gold Coffee Mix. Nagkape ka na, lalakas at gaganda ka pa. Mabibili sa mga butika. Kape mo, kape ko rin. Healthy ka at ako. Yan ang Sunzone Coffee Mix. Ihalo sa isang tasa ng mainit ng tubig, inumin at namnamin ang health benefits na taglang nito. Sunzone Coffee Mix. Lasang-lasa ang pagiging healthy. Sunzone Coffee Mix. Sarap! Balanced diet? Check. Regular exercise? Check. Vision X Plus? Check! Ang Vision X Plus ay may lutein, beta-carotene, vitamin E at zeaxanthin. Ayos yan! Mahalagang paalala, ang Vision X Plus ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Masaya ang buhay, kaya inuumpisahan ko ang araw na kasama ang Premium D3. Taglay ng isang soft gel capsule ang pinagsama-samang virgin coconut oil, malunggay at vitamin D3. Tuloy-tuloy lang ang buhay. Mahalagang paalala, ang Premium D3 ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Walang gana kay misis. Laging matamlay. Pare, panahon na para magbago ang buhay mo. Uminom ka ng Turbo. Ang kapsula na para sa mga lalaking tigasin. May taglay ng maka. Kilala sa mabilis na pagpapataas ng libido. Kaya, subukan mo. Cellphone Plus Herbal Soap. May antioxidant na, may anti-wrinkles pa. Cellphone Plus Herbal Soap. Nakatutulong para maiwasan ang pagkulubot ng balat, dala ng stress. Para sa bata at preskong kutis. Cellphone Plus Herbal Soap. Healthy beauty sa abot kayang halaga. Mabibili sa malapit na butika. Kung mamati ka sa XFM. Sang una, abi ko kung ginaabot ang nobya ko, may regla. Kung mamati ka sa XFM. Sang namati ko sa XFM, nabalaan ko na kung ginaabot sa wala kwarta. XFM. Katropa mo! Exciting! Sister Pain. Ay, ako si Dan, isa ka professional boxer. Sa adlaw nga training, hindi gid malikawan ang pagsakit sa akong kalawasan. Gani, bago pa maglala ang panlaki, nagatake ng akong dansa. Sister Pain para dire-diretso ang training. Sister Pain. Tanggal ang pain. Fast and safe. Sister Pain. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mga butika. Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Oras sa XFM, Radio Patrol, Iloilo. It's already 9:20 in the morning. Padayon kita sa ato sa ring pagparaga dari gihapon sa palatuntunan Bullseye. Sa kay Auntie Chinda, good morning. Gid sa kay Chian Jaylas. Stay safe everyone and God bless. Kag sa pamilya Zambra dara sa Haniway, good morning gid. Well, sa ato sa ring pagparaga, ladies and gentlemen. Kahapon is on the second day of the BICAM conference, Bicameral Conference Committee, sa pag-harmonize sang House and Senate version sang 2026 budget. Kay paninguan nila nga masapar ini so that makalabot sa Office of the President before the 29th of December para mapirmahan, para mangin GAA or the General Appropriations Act. Karon sang first day sang ila sining hearing, that was sang Saturday. Overtime sila ha. Yudi, kapisan sa aton mga congressmen kag senador nga nagabugos ang BICAM. Hay do nami padugangan ang insertion nila ba? Now, with that, ladies and gentlemen, na-notice nga ang mga senador kag ang mga congressmen must be given copies sang breakdown sang budget sang kada departamento. Kay per department ang ila sining pagtalakay. Let's say for example, DSWD, Department of Health, DOST, DENR, DILG, mga GOCCs, mga katulad sina. So per department. So may mga departamento na nga aprobado na ang ila sining budget. So ang isa ka natingarahan lang ni Senator Amy Marcos at the time, kay missing iyang budget breakdown sang DPWH, Department of Public Works and Highways. Namangkot siya, bakit wala dito? Of all departments, bakit wala? Ha? Natingala sa the first day of the BICAM? Nga wala haw, kay nga dapat nga ma-scrutinized ina sang BICAM. Hindi lang sang House but also sang Senate contingent. Ti ang manabat sinidere, ang chairman or mga nagapamuno sa Finance Committee. Sa House, it's Congresswoman Swan Singh, and sa Senate, it's Senator Sherwin Gatchalian. Sila ni mga chairpersons sang Finance Committee, Appropriations Committee, both Chamber of Congress. So with that, ladies and gentlemen, pamatian tanay, ang query kagkatingala ni Senator Amy Marcos sang gin-raise niya ini sa first day sang BICAM or Bicameral Conference Committee hearing last Saturday nga missing ang budget breakdown sa Department of Public Works and Highways. Senator Amy Marcos. Ang minorya
Pagkat wala po akong nakikitang budget ng DPWH at kung talagang transparency ang habol natin, bakit wala rito ang pinagmulan ng pagpopoot at kawalang kampiyansa ng taong bayan sa atin? Dapat mag-umpisa ang usapin dito sa Public Works. Pero wala sa anumang papel sa 9-page summary o dito man sa binigay sa atin kahapon lamang na reconciliation of disagreeing provisions. Bakit po walang budget yung DPWH? Okay. Ang schedule po ng DPWH ay bukas po. Paano natin malalaman at maihahambing ang iba't ibang mga department kung may kulang? At bakit DPWH lang ang nawawala sa talakayan? Actually, may mga ibang mga items po ho na bukas po itatalakay, katulad po ng mga special purpose funds, unprogrammed appropriations. So tomorrow po yung unprogrammed po nandito. Tomorrow po ang tomorrow ho yung pag-uusapan. Pero narito na. Andito naman yung unprogrammed at hinanap ko talaga. Arito naman yung unprogrammed. Dito sa page 31 ng page 32 na kumpleto. Kaya pinagtatakangan ko bakit yung DPWH wala po. At kung tatalakayin bukas, maaari bang ibigay sa amin ng mas maaga pagkat yung committee report, kung maalala ko, ay mahigit kumulang 1,500 pahina. Noted po. We'll provide Her Honor the documents ahead of time. Kailan kaya matatapos yung DPWH budget? Kasi yun talaga ang inaasahan ng taong bayan. Assured po na ipro-provide po sa Her Honor at sa lahat po ng conferees, hindi lang po sa Senate but also sa House of Representatives po. So there you are. Pamangkot is Senator Amy. Tuod man why of all departments nga DPWH lang missing, something is wrong? Or they're doing something? May ginahimo sila? Or may problema? Why pa mahibaluan? Nga ara man ang iba nga departamento. Summary sang budget sa naglanan nga mga departamento. Why is it nga DPWH lang ang missing? Why? Ang proposed budget sa DPWH is mga 800 billion. It was last to 600 million. Or 600 billion. From 800 billion to 600 billion plus. Ginkakas ang mga flood control projects, ang mga insertions. Pero sa 600 billion, isa pa diri kadako nga para makutanon, amo ang overpriced nga cost of materials. May ara sang gin overpriced sa mga projects nga ginproponer with a budget amounting to around 600 billion. Nang pamangkot paano i-reconcile sa DPWH if asked? Paano nila isiling nga, okay, the 600 billion is not really 600 billion but is lower than 600 billion because may mga areas nga overpriced as around 68% to 70% ang material costings. If that's the case, it should be tawag nato sini kung hindi man gid nubo kag dapat hindi nubo, kung taas-taas man gid sa prevailing market price, dapat hindi maglayo nga nagalabot tag 68% ang overpriced because that is already highly overpriced. Hindi na naya ginatawag nato sa ning isa ka compromised nga sahi mga biyansang calculation. Given mahambal ikaw nga may disparity abi because there might be changes as to the price, we will increase it by 10%. Let's say kung ang project costings around 100 million, himon mo lang ang 110 million so far because may 10% ikaw nga variation maybe sa price but hindi most likely katulad sina nga maglabot tag 68% to 70% ang costing sa materials. Amo ina ang pinakamasakit, ladies and gentlemen. Kay ginako ni Secretary Vince Dizon nga there's an overpriced pertaining to that. That's why in yesterday's BICAM sa ila sining conference,
for the first time nga nakabati kita, nga may particular nga nag-upod sa bicameral conference committee hearing. Kiti reconciliation of differences sang budget presentation sang House kag Senate ini mo. Dapat ang ministeriyahan na sinadera House contingent kag Senate contingent. But surprisingly, Secretary Vince Dizon was invited. Ha? Was ang iba nagasiling? This is already in violation sa ilaman sini existing sini nga rules. Nga dapat it's only a reconciliation sang differences sa budget presentation sang House kag sang Senate. So it was a special accommodation made by the Bicameral Conference Committee pertaining to Secretary Vince Dizon of the DPWH. What if may anomaly man sa Bureau of Customs, why nyo man gin-invite ang Customs head? Kaya may anomaly man karon sa Department of Agriculture. Why you didn't invite Secretary of the Department of Agriculture? May ara man sang issue karon sa Department of Education. Why you didn't invite Secretary Angkara of the Department of Education? It was a special accommodation yesterday. Ha? And ang nagakatabo subong ang nabutang sa tapalan si Secretary Sherwin Gatchalian. Kita nyo? Sila niya buwas balik kahapon ang presentation niya sang budget sa DPWH. It will be tackled tomorrow. Why gintagan advanced copy ang mga kopdanan niya, mga senador nga nagabugo sa BICAM kagang ara man sa House nga anong gusto nila sini nga pagwaon. Kagway tagani, so far, it was not made public as far as that matter is concerned because we want also to see kung ano nga departamento ang may amo na kadako sini nga proyekto o kon proposed budget. Ini dapat magkadto. So kung may makalusot pa diri, ladies and gentlemen, isa diri sa madapat paon istorya, amon si Senator Sherwin Gatchalian and si Congresswoman Swan Singh, ang chairman sa Committee on Finance sa House of Representatives. Kahapon, on a very rare occasion, and as far as my knowledge is concerned, it was the first time nga gin-invite ay sa Secretary of a Department to participate and shed light may kang tanan sa budget preparation sang iya departamento during BICAM. Kaya dapat ara kung tani na sa House, kag sa Senate, plenary, or if not committee, ang mga consultations pareho sinik, kag ang pag-shed light sa mga bagay-bagay nga dapat maklaruhan para pag-abot sa BICAM, it's just a matter of reconciliation between the budget preparation sang duha ka panargan sa Kongreso, the House and the Senate. But kahapon, siguro mahambal ikaw mga 1/3 or 1/4 of their time ang gin-allocate nila to entertain Secretary Vince Dizon on his explanation sa mga overpriced nga mga materials sa program of works prepared sa mga ginpresentar nga mga projects sang DPWH halin sa mga district engineering office and regional offices. Tikon may overpriced amo nang hambal tagani. Anong ginhimo karon sa mga nag-prepare sini from the district offices? Sanay sino ang nag-offer sang overpriced nga mga projects? As far as ang bill of materials, ang paghahambalan. Ari mga biyan ang kabahin sa explanation ni Secretary Vince Dizon on a very rare occasion nga siya ang in-invite to shed light about the budget sa DPWH during the Bicameral Conference Committee sa both Chamber of Congress yesterday. Si Secretary Vince Dizon sa iya sining explanation. Thank you very much, Mr. Chairman. To the chairman of the Senate conference for the BICAM, Senator Wynn, to the honorable senators present, to Chairperson Mika Swan Singh, the head of the House Bicameral Conference, and the members of the House of Representatives, good afternoon. I will be very brief, just a few slides po to present. But before that, I think it's very important po for me to make it very, very clear why we are all here discussing this very, very important and quite frankly unprecedented reform measure that the President initiated.
this year, which is the reduction of the construction materials price data, which has never been done at this level and in this breadth. Ang Pangulo po mismo ang nag-instruct sa akin na ibaba ang presyo ng simento, ng bakal, ng asfalto, ng graba, ng buhangin, at iba pang mga materyales na ginagamit sa pagpapagawa ng ating mga kalye, mga tulay, mga classroom, at iba pa. Hindi pa po ito ginagawa in the past. No, dati po, nagbababa lang ng budget by 10%, pero yung level of detail po na ginawa ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos ay ngayon pa lang po nagawa ito. Importante po ito dahil nung kanyang SONA, ang Pangulo po mismo ang bumulgar sa isa sa mga pinakamalaki o siguro pinakamalaking corruption scandal sa history ng bansa. At sabi niya, enough is enough. Kailangan reformahin na natin ang DPWH. And this is a testament to the President's vision of making the DPWH more transparent and removing all forms of corruption, beginning with the overpriced materials. So, tama po ang Senado at ang Kongreso. Sinabi ko po paulit-ulit na dahil sa utos ng Pangulo, binaba po namin ang presyo ng iba't ibang materyales sa pagpapagawa ng ating mga iba't ibang proyekto sa DPWH. Tama din po na nung pong public hearing, ito mismo ay inanunsyo ko at inimplement na po namin with a special issuance that was issued 2 months ago. At ito ay sa kasulukuyang ini-implement na nga po din po namin, hindi lang para sa mga proyekto for the 2026 budget, kundi pati sa mga proyekto ngayong 2025 na hindi pa napoprocure. Ito nga po ang naging suggestion mismo ni Senator Lauren Legarda nung public hearing at tama po siya doon. At yun po ay ginagawa na rin po namin. Ngayon po, ipapaliwanag ko lang po sa Senado at sa Kongreso kung ano ang proseso para gawin ito ng tama. Yun lang naman po. No? At bago po ako magsimula, gusto ko lang po sigurong i-correct yung mga iba't ibang mga balita na naririnig natin. Unang-una, hindi po totoo na ibinabalik na po ng DPWH yung dating presyo. Hindi po totoo yun. Nakita ko po yun sa social media kahapon pagkatapos namin ilabas ang statement, narinig ko din po ngayon. Hindi po totoo yun. Ang presyo po na ibinaba na natin ay hindi ibabalik sa lumang mas mataas na presyo. At sa tingin ko po, dahil sa reforma ng Pangulo, hindi na ito imababalik in the future. Dahil sino pa pong presidente o DPWH secretary ang pwedeng magbalik nito na ngayon na naibaba na natin sa tamang presyo. Yun po ang unang-una. Ikalawa po, wala pong ibang project na ipinapabalik ang DPWH. Wala po. Whether flood control project or kahit anong project, wala po tayong laman, wala pong laman yung ating kasulatan kay Senator Win Gatchalian at sa House contingent na nagsasabi na pinapabalik po natin ang iba't ibang mga proyekto. Wala po tayong pinapabalik na kahit anong bagong proyektong tinanggal na. Whether yan ay flood control, tulay, kalye, multipurpose building. Wala po tayong pinapabalik. Ang hinihingi lang po natin is yung pong binawas na 45 billion approximately. Next slide, please. Sorry. Napabagay yung slide. Ibalik po ulit para po ma-implement po ito ng tama. Kasi while it is true that the President told me and instructed me to bring down the prices of materials in order to eliminate overpricing, he also is very conscious of our desperate need to ramp up our infrastructure spending and our infrastructure implementation.
We all know that in the past quarter, the economy only grew by 4%. And this is largely because of the cut in public expenditure, especially in infrastructure. And the President does not want that to happen. Our fear is, and I will show later some examples, that the cut made using our adjustment factors, as Sen Win correctly pointed out, across the board, across roughly 10,000 projects in the General Appropriations Bill, may result inevitably in projects that will end up being unimplementable because of the way that they were applied to the various projects. And I will show that in a few slides. So ito lang po ang aming hinihiling. Hindi ho namin, ulitin ko, hindi ho namin ibabalik ang presyo ulit at itataas. Ikagawa, wala po kaming project na ipapadagdag ulit. Wala pong ibabalik. Wala pong duplicate project na tinanggal na ibabalik. Wala pong flood control project na ibabalik. Klaro po yan. And if I just may go to our statement and how DPWH, according to the engineers I have with me, there are, I think, 4 of them here. Many of them have been in DPWH for decades already. Ang proseso po is kapag binago ang cost ng materyales, kailangan pong gawin ng DPWH iisa-isahin ang lahat ng proyekto. Dahil ang bawat proyekto po, iba-iba yan. Merong mas maraming simento ang gagamitin, merong mas maraming bakal ang gagamitin, may mas maraming graba ang gagamitin. Depende po yan dun sa program of work. At bawat proyekto po ay iba-iba ang program of work. Kaya po yung mga presyong ibinaba, kailangan po yan i-apply sa program of work ng iba't ibang proyekto, roughly totaling 10,000 projects. Pagkatapos po baguhin ng POW, ang pagbabago ngayon dun sa presyo ay i-reflect na sa bagong approved budget of contract, yung ABC. Kapag po nabawas na yon, bababa po ang ABC. Depende sa laki ng binaba ng presyo, depende kung saan. Tama po si Congressman Alvarez na depende sa lugar, depende. Depende ang presyo ng semento, ng aggregate, ng graba, ng buhangin, ng asfalto, depende sa lugar. So kailangan po yan iisa-isahin. At kapag po nababa na yung ABC, yung approved budget of contract, ito na po ang magiging bagong budget. At ito na po ang ipapublish ngayon para ipabid at iprocure ng DPWH. Yan po ang proseso. So ito lang po ang gusto namin ipaliwanag. Ngayon po, gusto ko pong magpakita ng mga example ng mga proyekto nandun sa isa sa mga 10,000 proyektong naapektuhan nung pagbaba ng Senate dun sa mga project costs. At dito po makikita natin na hindi po talaga nating pwedeng ibaba na lang ng basta-basta across the board. No? And next slide please. These are projects, for example, for asphalting in Region 4B and Region 7. In the GAB, in the House version, the budget was 41 million pesos. In the third reading Senate version, it was cut to 12.9, roughly 13 million pesos. Roughly by 68%. And I understand, naintindihan ko po kung saan nanggaling yung 68%. Dahil po para sa asfalto at sa Region 4B, yun pong pinadala nating adjustment factor sa Senate Finance Committee ay 68%. So, ang ginawa po ng Senate is yung pong budget ay kinat ng 68%. No? So, naiintindihan ko po yun. Pero kung gagawin po natin yung paraan na ang ikakat lang ay yung materyales. Remember po,
Ang materyales ay parte lang po ng cost ng isang project. Materyales, labor, equipment, at syempre kailangan din po ng contractor's profit, no, which is roughly about 8 to 10%. So, if we apply po yung 68% sa materials only, ang kalalabasan po ay 23% reduction or yung pong 41 bababa po ng 31.5 million. Which means po, meron pong 18 million na mawawala sa pondo ng proyektong ito. At dahil dun po, mahirap na pong i-implement yung proyektong yon. So, on the other hand, meron din naman po na proyekto na baliktad naman. Asphalt overlay din po ito sa Region 7. Ang original price po ay 25.54. Pero dahil nga po ang average factor sa Region 7 ay minus 3% lang, ang cut lang po ng Senate ay from 25 to 2.4 million, roughly 1 million lang po ang naging cut ng Senate. But if we apply the factor for that specific project given the program of work, it is actually higher. It is not 3%, but it's actually minus 37%. So meron pong additional savings doon. No? If I can go further, no? This is for asphalt overlay. Concrete road construction. Ganun din po, no? Sa Region 2 naman. 90 million po. Ang reduction po was 15% because that was the adjustment factor for Region 2 for cement, etc. Ang naging cut po ng Senate was from 90 million to 76.5 million, a reduction of 15%. But again, if we follow the process and only reduce in the price of materials, the cut is only 6%. So, although ito po hindi masyadong mataas, pero meron din pong impacto sa implementability ng proyekto. No? But at the same time, sa Region 4B naman, dahil 4% lang po yung yung aming adjustment factor for 4B in general. And 4B po is very special, no? Kasi kahit isang region po yan, iba-iba pong isla yan. Iba-iba po ang sitwasyon sa Palawan, sa Mindoro, sa Romblon, sa Marinduque. Iba-iba po yan, no? Kaya mahirap pong mag-cut lang based sa adjustment factor for that region. So if we apply the adjustment factor in prices, actually, mas malaki po dapat yung cut. Instead of just 4%, it is actually 17%. So may additional savings po na 7 million. So, Mr. Chairman, Madam Chair, yun lang naman po ang gusto naming ipaliwanag. Kaya po kami naniniwala sa DPWH na dapat po ang eksekutibo na ang mag-apply ng mga pagbabago sa presyo. Dahil po yung proseso na ginagawa ng DPWH ay nandyan na. May proseso po tayo para i-apply yung mga reduction. At ito po, mami-minimize natin yung risk na magiging unimplementable or inviable yung proyekto. Pero po, ito po, panghuli ko na lang pong sasabihin ito. Naiintindihan ko po at naiintindihan din po ng Pangulo yung pag-aalinlangan. DPWH has practically zero trust sa ating mga kababayan. And naiintindihan ko po na mukhang mahirap po kaming pagkatiwalaan. Naiintindihan ko po yan. No, na baka pag yan ibinalik sa versions ng HGAB at sasabihin kami na lang ang gagawa ng pagbaba, naiintindihan ko po na hindi kami pagkakatiwalaan na gagawin namin ito. Kaya po, naglabas po ako mismo ng department order, which again has never been done, mandating all regional directors, all district engineers to implement this strictly.
At kung hindi po ito implement, we will not authorize the procurement of these projects. And if they do not implement it, yan po ay may kaakibat na mga penalty, both administrative and possibly even criminal. Ginagay po namin yon, and we have given copies of the department order I signed to the members of the Bicameral Conference Committee. Yun po ang gagawin namin. Alam ko po, mahirap po kaming pagkatiwalaan. Pero yun po ang hinihiling namin sa inyo ngayon. And obviously, with Congress's oversight function, anytime po, pwede nyo po kaming i-check kung ito po talaga ay ginagawa namin. Lalong-lalo na po, nag-launch na po ng ating Pangulo ang transparency portal ng DPWH. Meron po doon live streaming ng lahat ng mga bids. Makikita nyo po doon, pag pinablish po, mako-compare nyo po, binababa talaga ng DPWH ang cost ng mga proyektong ito. At kung hindi po namin binaba, patawag nyo po kami. Pero ako po, sinasabi ko po sa inyo, I will not allow it. We will not allow it po. Under the department order, we will not allow it. Yan po talaga, kailangan naming i-aproba bago yan i-publish for bidding. Kahit na po magdagdag tayo ng step sa pagpo-procure ng mga proyektong ito, it's worth it to ensure that these projects are implemented with the right prices that we have already prescribed. So with that po, Mr. Chairman, Madam Chair, honorable members of the Bicameral Conference Committee, uulitin ko po, inutos po ng Pangulo na gawin natin ito. This has never been done before. And we will never renege on the promise of the President and the instructions of the President to reform DPWH. And we will never bring back the prices to where they were before. Dahil nga po, alam naman po nating lahat at alam po ng buong Pilipinas na matagal nang overpriced ang presyo ng DPWH. Maraming salamat po. Senator Lawrence recognized. Thank you, Mr. Chair. I know we had to check whether the rules would allow a member of the BICAM to ask questions, but it is important that we seek clarification from Secretary Dizon. Do you accept the fact that it was the DPWH through you or maybe your staff during hearings and in the plenary that actually advised the Senate to cut the cost, because indeed in the previous administration you claimed, and it's on record, that the cost of some, not all, projects might have been overpriced? Ma'am, this needs clear clarification. In the Senate hearings and in the plenary, we admitted that the prices were overpriced. Okay, Absolutely. Absolutely. Ma'am, but I think it's very important. No? We also said that we are going to bring down the cost, Yes. which we did. But in the same hearing, and I have it on record, Mr. Chairman, Madam Senator, that when I was asked on how to implement the changes in the prices, I put it on record that the best way to implement is for DPWH to implement it by going through each and every project and bring down the cost based on the programs of work of each and every project. That I put on record, Madam Chair. Mr. Chairman. Thank you. Very clear. And So there you are, part of the explanations of Secretary Vince Dizon. So i-review nilang tanan yung mga projects, tanan yung mga costings ng projects. Because according to Secretary Dizon, prices of materials were overpriced absolutely. In short, sini, no qualms, no buts, no ifs, no exemptions. Overpriced. Ha? Now, ang pamangkot sini, who did it? Who prepared the bill of materials? Siyempre, ang naghimo sang plano. Who made the project
proposal or if not, sino ang naghimo sang program of works. So ang naghimo sang program of works, detalyado ina, that includes the bill of materials, ang costings bla kada material, including the labor, etc., etc., with other considerations, ay natawag na to sa nga contractors' margin of profit. Amo mga abyan ang proponent sa idalom. Kung ini implementar sang district engineer is the district engineering office. If it is implementable, bago na nga term, sang regional office, it should be the regional office who will prepare. Now, kung ini highly overpriced and absolutely overpriced, according to Secretary Dizon, saan na sino manihimo sini? Diba? Because ang pagpanunto, kung pagpanunto ang pag-overpriced sang bill of materials, it happens sa naghimo sang plano. That includes the bill of materials. So kung ini mga biyan, again, ginplano sa District Engineering Office, who among district engineers ang dapat sinipugutan ulo sa posisyon. Maghambal ka ulo, butan malo sini, sino dapat pahalinon, kag sino dapat kasuhan. Because dira gaumpisa ang overpricing. Batian nyo naman ang testimony sa Senate Blue Ribbon Committee sa mga taga First Engineering District sa Bulacan. Nga sila ang naghimo sang program of works, dira na sa adang tanan niya bill of materials and highly overpriced. So somebody or heads must roll. Dapat may mapugutan ulo sa posisyon diri sa ginhimo nila. Who did it? Wala pa kita admission subong coming from any district engineer, coming from any regional director for that matter. Nga, overpriced ang ila siligin prepare nga program of works based sa bill of materials. Wala. Dari sa aton may nag-ako. We have 6 district engineering offices sa probinsya sang Iloilo. Ha? Ang ikapito amoning Lone District, City District Engineering Office. May mga projects, kadamon sa projects implemented sa District Engineering Office, sila ang nag-prepare sang program of works and that includes the bill of materials. Nga kung nag-overpriced, kagi-overpriced, sila ang nag-overpriced by way of overpricing sa bill of materials during the preparation sang program of works. Who among our district engineers? Kung nag-akto karon si Secretary Vince Dizon, nga away nag-akto karon ang mga regional directors for that matter if under sa ilama district engineers. Sold out kamo nga hindi overpriced ang bill of materials included sa program of works sa mga projects implemented dari sa aton since 2023 up to now. What if may matalupang dan karon? Ang mga taga-regional office, katulad man dapat ang himuon sa inyo sa mga district engineers under men nga nag-overpriced sini kung may aragin man. Because wala eh. So, amo ina ang sistema kung paano kita ginatunto sang mga nagahimo sang program of works and that includes the bill of materials sang mga taga-Department of Public Works and Highways. Now, paano ina-implementar? This is very debatable, highly debatable. Kay may price reduction sila. Sa mga overpriced ni, pero reviewon nila one by one. Ang ma-implement should be the executive department, the president through the secretary of the DPWH. Pero ginakon Secretary Vince Dizon, kung tao pamangkuton mo, hindi na magsalig ang tao sa ila, including to the president. Debla? Nang pamangkot sinis, shall we let that matter to the executive department in a reduction of prices? Or everything must be stopped until such time that the Department of Public Works and Highways could revise up to the appropriate nagkakabagay nga presyo ang bill of materials based sa program of works ang tanan niya mga proyekto. Kung ninyo pag-ubrahon,
Ti wala ka mo da projects. Diba? Kung inyo matapos in a certain period of time, you will be relieved and you will be facing admin and criminal charges. So di na mas maayo. Pabayaan tang presidente and Secretary Vince Dizon, kami na bahala mag-adjust sang mahal na nga presyo kag overpriced. O kon, shall we leave this matter again sa mga district engineering offices and the regional offices, i-revise nyo na kay once matalupangdan nga overpriced pa ang inyo program of works, tanan kamuda sa gapahon. And I think that's the fastest way. Diba? That's the fastest way. And my second layer, sang ginatawag na ito sa checking. Balance and checking bala. Ang second layer would be the central office. Mambal, okay, implement na ito nina, but make sure nga hindi na overpriced. Kay once overpriced, you will be fired and you will be facing admin and criminal cases. Diba? So sa may second layer pa kita of protection with the central office if that's the case, which is under the executive department, under the president. Pero kung ibilin talang sa presidente, amo nang hambal naton, kung saligan tang presidente, di saligan tas dalom eh. Diba? In this case, kung saligan ta, ang presidente, kay si Secretary Vince Dizon, paagyon tanay diri sa aton, sa idalom, so that nga mismo diri sa idalom, kahibalo sila, pilang presyo sang aggregates, pilang presyo sang lansang dara sa inyo, pila presyo sa semento dara sa inyo, pila presyo sang kabilya dara sa inyo. Lain ang presyo sang kabilya diri sa ILOILO, kag lain ang presyo sang kabilya dito sa Ilocos Norte, lain ang presyo sang kabilya dito iya sa Davao. Sino kay balo sina? Mismo ang taga District Engineering Office kag regional offices. Because sila diri sa local, you see, ladies and gentlemen, inihimo nga cut sa kada proyekto sang Senado sa budget, it's a holistic approach. Buhinan naton itamo ni ka percent. But that is not truthful to all. May iban nga barato pag idira ang presyo sa mga materyales. May iban nga mas mahal man dira. Sinong kahibalo? District Engineering Office and the regional offices. Let them do their homework. Kaya otherwise, mahambal, okay, let the president implement it. Let me implement it according to Secretary Vince Dizon. Anong matabo sa mga district engineers? Anong matabo sa mga taga-regional offices? Nga nagpalapaw sa aton sa bill of materials, sa presyo, gin-overprice nila. Anong matabo sa ila? Okay lang? Ayos lang? And that's unfair to others. Especially ang mga nagapangatubang na subong sang kaso. Ang mga ginpang-relieve na and most likely will be facing administrative and criminal charges. Because there are other culprits. May mga kawatan, may mga manogpalapaw pabasi nga nabilin sa mga regional offices kag district offices sa DPWH, and they should be held accountable and liable. In that case, kung i-revise nila, why sila di pasingatuan? If they don't revise, kabatalopang dan si Babaw with that opinion of ours, matalupang dan sa Babaw, they will be facing criminal administrative charges. Diba? If i-revise nila, that is an admission nga pinalutsan na nila kita nga daan. Gin-overprice nila, hungod. You see? Hindi mo na kinahanglan pa imbestigaran because ang ila nga revision, kung may reduction gid man, is an admission of overpriced preparation sang bill of materials kag program of works. You see, ladies and gentlemen? Pero kung ibilin talang presidente, mahambal nga i-reduce natin ng ganyan-ganyan. Lain ang presyo dari sa aton sa Iloilo City, lain ang presyo dito is Guimaras, lain ang presyo maybe dito is Negros, sa mga materials na ginagamit sa konstruksyon. Ang mas nakahibalo, again, DPWH regional and district offices. So that's our point, ladies and gentlemen, in this case. Galing depende ini sa tanawon ta kung din gid malabutan sang paminsaron sang aton nga mga senador, sang aton sini nga mga
congressmen, nga miyembro sang Bicameral Conference Committee, kag sang tanan nga mga congressmen kag senador, kaibalik pa na sa ila ang reconciled version sang BICAM for ratification purposes. Tisa lang dire ka na comment ni Senator Amy Marcos with Secretary Vince Dizon. He is not an engineer. He is an economist. So lain mga biyan appreciation sa isa ka tao with actual knowledge of the job at hand. Kung ano ang trabaho at hand. Why kita nagasiling nga pigado lawlaw Secretary Vince Dizon? But much better if we can find somebody with the same caliber, with the same reputation, just like that of Secretary Vince Dizon, nga engineer gid para mas nakaintiende sang pasikot-sikot sang trabaho sang isa ka departamento just like that of the DPWH. You see? Ang problema sini, many are called but only few are chosen, sometimes kulang pa. Kaya nga, basta gani kwarta ang paghambalan, damo ga katentar eh. Galing daw lang alan, tas tiyempo sa ato sila nga pagparagad dari gihapon sa palatuntunan Bullseye sa XFM Radio Patrol Iloilo. Ha? Oras tayo, it's already 10:04 in the morning. Time check, ginadulong sa inyo sang Arena Plus. Sama-sama sa Arena, download Arena Plus now on App Store or visit arenaplus.ph. Well, dari sa ato sila nga pagparagad, it's turbo time, turbo data, supplement for men 30 minutes before ang loving. Kinanglano naton ini hindi lang para sa aton sining pagkalalaki, kundi kinanglano naton ini para sa pagpanami pagid sa ato sining blood circulation. Kaya after all, ang mga kasab sa lalaki nagadepende ina sa maayo nga blood circulation. One capsule 30 minutes before loving mag-turbo dietary supplement for men. Why not a tiyempo sa ato sining pagparagad. Thank you for joining us. Dari sa XFM Radio Patrol Iloilo. And by tomorrow, hindi mangin regular ang amon sining programa dari sa XFM is because we'll be having our region-wide Christmas party or year-end Thanksgiving party. Ang mga XFM stations sa Bilog Siningis, Lasang Panay, Negros Island will be having our year-end Thanksgiving party or the Christmas party. So may mga programs na rin hindi nyo posible mabatian ang inyong sining mga regular anchors, but will be playing sa inyong sining mga paborito, sining mga music for your entertainment. Dari sa XFM Radio Patrol Iloilo. Ha? Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod sa ato sining pagpanagad dari sa programa Bullseye. Sa technical side, upunta si katrupang Alex Saspa and katrupang BJ Serada. Para sa XFM 100.7 Radio Patrol Iloilo. Ako naman si katropang Josil Banyas, XFM News. XFM.